ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pag-ibig na dumarating sa isang pambihirang pagkakataon at hindi ito mahahadlangan ng mga kabiguang pinagdaanan natin. Dahil kung para kayo sa isa't isa, gagawa ng paraan ang tadhana upang kayo ay magkasama. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga kapwa ko panatiko ng programa ninyong Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lauren, 34 years old at taga Pasig City. Nagtatrabaho ako sa isang private company bilang marketing associate. Matagal na talaga akong fan ni Papa Dudut. Sa katunayan ay nahawaan ko na sa pakikinig ng programa ninyo sa radyo ang mga kasamahan ko sa opisina. At hindi talaga kompleto ang aming pananghalian hanggat hindi kami nakakapag-tune in sa Barangay LS. Isang araw ay nagkatuksuhan kami ng mga kaibigan ko na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Bali, 4 kaming nag-send ng kwento namin sa inyong email address. Paunahan na lang kung kaninong sulat ang unang mababasa. At kung pala rin na mapili ang istorya ko, ako na ang magiging pinakamasayang babae sa mundo. Papa Dudut, magsisimula ang lahat noong 2023 kasama ko noon sa paborito kong restaurant ang longtime boyfriend kong si Sev. Naging kami 10 years ago. Tipikal na gabi lamang yon noong niyaya ko siyang makipagkita sa akin para samahan akong mag-dinner date. Papa Dudut. Grabe, sarap talaga ng Chinese cuisine nila dito, no? Paborito ko talaga tong pansit nila tsaka itong siomai. O teka, bakit parang hindi mo ginagalaw yung pagkain mo, babe? Wala akong gana. Di naman ako masyadong gutom eh. Sa katingin ko, kulang pa sa'yo yung mga in-order natin. Gusto mo, pati yung akin, kainin mo na eh. Ha? Bakit bigla namang naging ganyan yung tono mo? May problema ba? Paano ko sabihin ko meron? Ano yun? Di ano, kundi sino. Sino? Ikaw, Paano naging ako'y kumakain lang naman ako rito? nagtanong ka pa talaga para ka nagutuman ng 1 linggo kung makakain ka dyan. Dami mo pang in-order. Maubos mo ba talaga yan? Mamaya masayang lang ang mga pagkain na yan eh. Mahal pa naman dito sa kinainan natin. Teka ha? Ang dami mo namang sinasabi, hinay-hinay lang, okay? Di ako makabuelo eh. Unang-una, ano bang problema mo? Bakit bigla mo yatang pinakialaman yung pagkain at saka yung mga in-order ko? Pangalawa, oo, gutom ako. Kaya na pa namin order ko tsaka kain. Anong masama ron? Masama doon kasi nakita mo na ba ang sarili mo sa salamin, ha? Ha? Ano namang kinalaman nun? Malaki. Kasi tingnan mo nga yung katawan mo, ang laki-laki na. Chef, ulitin mo nga yung sinabi mo. Sabi ko, ang laki-laki mo na. Takaw-takaw mo kasing kumain eh. Daig mo pa may sikmura ng balyena. Kaya tingnan mo, kitang-kita na sa katawan mo yung resulta oh. Excuse me? Alam mo, di ko lang sinasabi sa'yo to pero naaasiwa na kasi ako sa katawan mo eh. Pwede bang mag-diet ka naman? Bawasan mo mga kinakain mo para sumeksi ka. Medyo di ka na kasi maganda sa paningin ko eh. Nakakaumay, ganun.
Nandito na po ako. Oh, nak. Bakit malungkot ka? Hindi po ako malungkot, ma. Pagod lang po siguro ako. Ito po, kunin nyo. Pasalubong ko po sa inyo. Baka hindi pa kayo kumakain eh. Kumain na kami kanina pero ano ba to? Pagkain? Ay, ang dami naman. Akin na, dali. Take out po dun sa restaurant na kinainan namin ni Sev kanina. Ha? Eh, bakit ang dami? Kakaunti lang naman tayo rito sa bahay. Ako lang, ikaw, ang papat kapatid mo na di naman malakas kumain. Teka nga, sabihin mo nga sa akin yung totoo, nak. May nangyari ba sa inyo ni Sev? Wala po, ma. Anong wala? Eh, hindi mo ako maloloko, ha? Nanay mo ko. Baka gusto mong linyahan na naman kita ng mga pamosong linyahan ng mga kananayan pag alam nilang nagsisinungaling sa kanilang mga anak nila. Ano? Wala naman po talaga, ma. Eh, hindi ako naniniwala sa'yo. Sabihin mo na kasi, nak. Baka naman matulungan kita. Nagugutom po ko, ma. Ano? Eh, kamo kumain kayo ni Sev, di ba? Hindi ka ba nabusog? Hindi po, kasi po sinabihan ako ni Sev na ang dami ko raw order. At ang lakas ko raw pong kumain kaya lumalaki na raw po yung katawan ko. Eh, yan po yung mga in-order ko eh. Medyo naparami nga kasi gutom ako at gusto ko lang kumain. Stress din po kasi ako sa opisina kaya napaparami yung kain ko eh. Kaso nung sinabi niya sa akin yun kanina, nawalan na ako ng gana. Tapos naiya na rin ako sa kanya kasi nga, ang pangit-pangit ko na. Ay, saan galing yung pangit, ha? Hindi ka pangit, anak. Ako yung Sev na yan, ang pangit ang ugali. Sino siya para pagsalitaan ka ng ganyan? Oo, medyo nagkakalaman ka nga pero hindi pa rin yung dahilan para insultuhin ka niya. Sira ulong yun. Parang ako na rin ang binastos niya eh. Yan yun na po, ma. Nagsasabi lang naman po ng totoo si Sev. Baka concern lang siya sa kalusugan ko, ganun. Depende kung paano niya sinabi. Pero base sa kwento mo, malinaw pa sa sikat ng araw na ininsulto ka niya. Kakausapin ko yun, ha? Ayoko sa lahat yung ginaganyan ka ng kahit sino. Kahit na yung boyfriend mo pa. Anong modo? Ma, please. Basta. Eh, buti pa, kumain ka na. Pero, Walang pero. Kumain ka. Kainin natin tong uwing pagkain mo, ha? Ang dami nito, oh. Eh, kainin na natin to. Sasaluhan kita para may kasama ka. Magpakabusog ka. Maging masaya ka. Kalimutan mo na lang muna yung asungot na boyfriend mo. May araw din siya sa akin. Huwag kang mag-alala. Pagsasabihan ko siya. Papa Dudut, never naman akong naging conscious sa aking timbang at figura kahit natabain talaga ako dahil diagnose akong may PCOS. At kasama na nga ang hirap sa pagbabawas ng timbang sa kondisyong kong yon. Malaki rin ang epekto ng stress at pagkagutom ko kaya napaparami ang aking kain. At kahit na gustuhin ko mang pigilan yon ay hindi ko talaga magawa. Minsan ay umiiyak na lamang ako sa sobrang gutom kapag pinipili kong hindi kumain para hindi na tumaba pa. Noong naging kami ni Sev, alam niya ang kondisyon ko. Sinabi ko yon sa kanya nang lumabas ang resulta ng ultrasound ko noong isang beses na nagkonsulta kami ni Mama sa OB-GYN. Dahil nga sa irregular ang aking menstruation. Siyempre dahil lalaki normal na hindi niya agad maunawaan ang kondisyon ko. Pero ipinaliwanag ko kay Sev ang lahat-lahat. Binanggit ko rin ang hindi ko mapigilang pagtaba at hirap na pagbabawas ng timbang. Kaya nga masakit sa akin na pinunayon ni Sev sa hindi magandang paraan. Pero sa kabila ng lahat ay nagpaka-mature ako at hindi pinalaki ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay lumipas na lamang ang sama ng loob ko hanggang isang araw noong nasa bahay ako nila Sev. Ay bigla na lamang nangati ang kamay ko na maglinis ng kanyang kwarto dahil sobrang kalat na. Tapos ay meron akong nakita na siyang dahilan para manlaki ang aking mga mata.
Grabe, Seth. Ang dami mo na palang labahan dito. Oo. Yaman mo na lang dyan. Papalaundry ko na lang pag sinipag ako. Kaso, ang dami na nito eh. May nasusuot ka pa bang damit? Meron pa naman, tsaka hayaan mo na nga lang sabi. Wala nga lang sa akin yung tambak na mga labahan ko tapos ikaw kung todo sita. Sabi ng kung ano-ano. Hindi naman sa kung ano-ano lang ang sinasabi ko. Kaya nga naglilinis ako rito eh. Malamang may mapupuna ako. Kung mamumuna ka lang din di mabuti pa, wag ka nang maglinis dyan. Saka di ko naman sinabing maglinis ka eh. Ikaw lang naman tong di mapakali. Masyadong makati ang kamay mo. Siguro, ganun lang talaga kaming mga babae. Hindi ko nilalahat pero karamihan ayaw sa makalat at hindi organisadong gamit. Kaya nagkukusa na lang kaming ayusin at linisin. Bahala ka na nga sa buhay mo. Kada may sasabihin ako, may ribat ka rin eh. Ikaw nga laging mainit ang ulo mo sa akin eh. Wala naman ako sinasabi at ginagawang masama sa'yo. Ay talaga naman oh. Paanong di maiinis imbis na manahimik ka na lang sana dyan at ayusin mo na lang yung paglilinis mo? Ang dami-dami mo pang sinasabi. Nakakatulig ng tenga boses mo, alam mo ba yon? Maglinis ka na lang dyan di kaya iwan mo na yan tapos umuwi ka na. Tinatamad na ako kasama ka rito sa apartment kung ganyan lang din ang ugali mo. Sorry na. Suriin mo mukha mo. Sige na, maglilinis na lang ako rito. Susubukan kong manahimik. Mabuti pa nga. Di mo yata ramdam na kanina mo pa ako iniistorbo sa paglalaro ko rito sa laptop eh. Di ako makafocus papansin ka masyado. Kaya nga sorry na, di ba? Maglaro ka lang dyan, maglilinis ako rito. Ayusin mo Kung makasabi ng aayusin, siya nga itong makalat sa aming dalawa. Ano yun? May sinasabi ka ba? Wala. Anong wala? Narinig ko may binubulong-bulong ka dyan eh. Wala nga yun. Sabi ko, ang ganda nitong pantalon mo. Di mo ba ito papalitan? Kupas na butas-butas. Ngayon, pantalon ko naman pinag-iinitan mo. Di naman sa pinag-iinitan, nagtatanong lang. Wala akong planong palitan yan. Napapakinabangan ko pa naman eh. Okay, sabi mo eh. Alam mo, buti pa ayusin ko na lang yung pagkakasalansan dito sa labahan mo. Babalik ta rin ko na rin para pag nilabhan mo at natuyo, isusuot mo na lang. Bahala ka sa buhay mo. Check ko muna yung mga bulsa, baka may pera. Ha? Teka, anong pantalon ba yan? Ito, yung kupas na butas-butas. Yung ayaw mo ka mong palitan kasi napapakinabangan pa naman. Sabi ko, salansan ko na lang dun sa gabundok mong labahan. Pero check ko muna tong bulsa. Uy, may nakuha ako. Ay, kala ko pera. Ano kaya to? Wala, basura lang yan. Tingnan ko nga. Ano to? Sev! Ano ba kasi yan? Nagtanong ka pa talaga? Tingin mo sa akin, tanga? Malinaw pa sa sikat ng araw na resibo to ng motel, oh! Laki-laki pa ng pangalan mo? Anong ginagawa mo sa lugar na yon? Wala akong ginagawa dun. Anong walang ginawa? Gusto mo yan yung isipin ko, no? Tingin mo yata talaga sa akin, tanga eh. Pues para sabihin ko sa'yo, hindi ako pinanganak kahapon. Bahala ka sa buhay mo. Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Basta wala lang yan. Pinagtripan lang ako ng mga kasama ko sa opisina. Pinangalan sa akin kahit sila naman yung nagmotel. Tapos ayan, nilagay nila sa bulsa ko, ganun. Makakulukin na yun, hayaan mo, lagot sila sa akin bukas. Di ako naniniwala sa'yo. Di wag ka maniwala. Ako ba mapapraning kakaisip? Di naman, di ba? Ikaw naman yun eh. Tsaka bakit ka ba nagagalit? Kung totoo na sa akin yan, may rason naman bakit ako pumunta sa motel at ng babae. Kasalanan mo rin kasi yun. Pangit-pangit mo na. Naghanap lang ako ng maganda. Papadudot ako ang dapat magalit kay Sev matapos kong makita ang resibo ng motel na nakapangalan pa sa kanya. Pero siya ang galit na galit dahil sa paghuhormentado ko. At hindi pa siya nakontento dahil nakahanap pa talaga siya ng dahilan upang punahin ang mga kapintasan ko. Dahil sa mga sinabi niya, hindi lang ako nasaktan, kundi nawasak din ang puso at pagkatao ko. Simula noon, Papadudot, ay lalo ako naging conscious sa sarili ko. Mas naging mapili ako sa pagkain dahil natatakot ako na pag hinayaan ko ang sarili ko na lumobo ng husto at pumangit ay baka ayawan na talaga ako ni Sev. At ayaw ko namang mangyari yon, kaya ginawa ko ang lahat para pumayat at maging kaaya-aya sa kanyang paningin sa lalong madaling panahon. Pero kahit na anong effort ko, napansin ko na lamang na unti-unti nang lumalayo ang loob sa akin ni Sev ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mas kinain po ako ng takot at pagdududa na baka pinagtataksila na ako ng boyfriend kong si Sev nang dahil sa hindi na ako kaakit-akit sa kanyang paningin.
Kaya nga para mapabilis ang pagpapapayat ko ay nag-crash diet ako. Yun bang bigla na lamang akong hindi kumakain at panay tubig na lamang ang kinukonsumo ko sa takot na baka madagdagan ang aking timbang. Pero alam naman natin na hindi yun healthy at recommended ng mga doktor dahil nangangailangan ng nutrisyon ng ating katawan na nakukuha natin sa pagkain po ng tama. Kaya lang ay hindi ko na yon inisip dahil nga ayaw kong iwan si Sev at ipagpalit sa ibang babae na di hamak na mas sexy at maganda kesa sa akin. Kaso dahil sa ginawa kong yun ay napasama ako. Isang araw ay bigla na lamang sumakit ang tiyan ko. Yung klase ng sakit na hindi kayang mapagaling ng mga over-the-counter na gamot. Hanggang sa umabot na nga sa puntong namamaluktot na ako sa sakit ng tiyan, kaya nagpa-ospital na ako kina Mama Papa Dudut. Paging Dr. Abel. Aray! Aray, grabe! Sakit pa rin ang tiyan ko. Ang hirap ng may ganito. Hindi ko akalain na mau-hospital pa ako. Ano ba kasing ginawa mo sa sarili mo? Seryoso ka ba talaga sa inis mong yan? Oo, bakit? Mukha ba ako nagbibiro? Hindi, pero napaka-unnecessary din naman nung inis mo. Saka hindi ka ba nagwo-worry sa akin? Andito ako ngayon sa ospital, oh. Imbis na sungitan mo ko, hindi ba pwede magpakita ka man lang ng concern? Concern naman ako, kaya nga tinanong kita kung ano bang pinaggagawa mo dyan sa sarili mo, di ba? Di mo naman ako sinagot. Saan ako lulugar niyan? Eh, hindi ko nga alam kung ano ba nangyayari sa akin eh. Basta bigla na lang sumakit yung tiyan ko. Sobrang sakit na para bang hirap na ako maglakad kaya nagpasugod na ako dito sa ospital. Baka naman kaabag lang yan, ha? Sana nga, pero grabe naman yung sakit. Sus, alagaan mo kasi sarili mo. Di naman sa lahat ng pagkakataon maaalagaan kita. Buti sana kung mag-asawa na tayo eh. At kailangan pa bang maging mag-asawa muna kayo ng anak ko bago mo siya alagaan? Ah, Tita Maricar, kayo po pala. Huwag niyo na pong pagalitan si Sev. At bakit hindi ako magagalit? Nakakainis yung sinabi niya. Sa tono mo, Sev, parang utang na loob pa ng anak ko na alagaan mo siya. Di ba dapat naman talaga na gawin mo ang bagay na yun kasi girlfriend mo siya? Alam mo, matagal na ako nakakarinig ng sumbong mula kay Lore na di mo raw siya tinatrato ng mabuti. Mahal mo pa ba ang anak ko? Opo, mahal ko naman po si Loren, tita. Kung mahal mo siya, tratuhin mo siya ng mabuti. Huwag mo siyang saktan. Kawawa naman sa'yo yung anak ko eh. Saka hindi ganyang klase ng tao ang pagkakakilala ko sa'yo, Sev. Kakadismaya na bigla ka na lang nagbago. Pasensya na po kayo, tita. Humingi ka rin ng pasensya sa anak ko dahil siya yung mas nasaktan sa trato mo sa kanya. Pasensya ka na, Loren. Wala lang yun. Kaya ko naman to eh. Ma, huwag niyo na pong pagalitan si Sev, please. O sige, pero ikaw na lang ang pagagalitan ko. Ma, bakit naman? Nagtanong ka pa talaga? Pinag-alala mo kami ng husto ng papa at kapatid mo, nak. Ano po ba kasing nangyari? May sinabi po ba yung doktor? Meron na. Sabi niya, GERD daw yung sakit mo. Kaya sumasakit ng husto yung tiyan mo. Tapos nung sinuri nila yung dugo mo nakitaan pa nila na may nakahalong gamot doon. Basta, may iniinom ka bang gamot, nak? Tapatin mo nga ako. Magsabi ka ng totoo. Meron po, ma. Pero ano lang naman po yun slimming pills. Nabili ko lang po yun online kasi sabi raw mabilis daw pong magpapayat. Ay, Diyos ko naman. Baka peke pa yun, ha? Hindi naman po siguro. Medyo namayat naman po ako Feeling ko nga gumaan po yung katawan ko Namayat ka nga pero yun dahil wala kang kinakain. Gusto mo yatang mabutas na lang yung bituka mo at lumala ng husto yung kondisyon mo Saka bakit ka ba nagpapapayat? Dahil ba sa sinabi sa'yo ni Seb? Ay, kasalanan mo talaga to, Seb Tita, di naman po yata patas na isisi nyo sa akin yung nangyari kay Loren. May sarili na pong isip yung anak nyo. Meron nga. Pero di naman niya maiisip ang bagay na yon kung hindi mo siya iniinsulto. Kapag may nangyaring masama sa anak ko, naku, ikaw talaga ang sisisihin ko.
Papa Dudut, tinalaban ako na konsensya sa mga sermon sa akin ni Mama. Ibang-iba kasi siya kay Sev na para bang naiinis pa sa akin dahil pinabayaan ko raw ang sarili ko. Kaya naging alalahanin pa niya. At kahit nga galit na galit sa akin ang nanay ko dahil sa ginawa ko sa aking sarili, ramdam ko ang pagmamahal niya at concern para sa akin. Kahit paano ay masasabi ko na natauhan ako at napagtanto ko na hindi ko na uulitin ang ginawa ko. Hindi nga nagtagal ay nakalabas naman ako sa ospital, dala-dala ang mga babala ng doktor na maaari akong mapasama ng husto kapag hindi ko inayos ang pagkain ko. Kaya nga nilimitahan ko na lamang ang pagkain ko sa masustansyang pagkain. Yan ang pinapasok ko sa katawan ko. At hindi ko hinahayaan na malipasan po ako ng gutom. Kami pa rin naman ni Sev ng mga panahong yon pero masasabi kong hindi na kami ganong kalapit sa isa't isa. Ako na lang yata ang kumakapit pa rin sa aming relasyon at umaasa na magiging maayos ang lahat. Nababalik kami sa dati kahit ramdam ko na unti-unti nang lumalayo ang loob niya. Ang tadhana na nga ang gumawa ng paraan para bumitiw ako sa relasyon namin. Pauwi ako noon at may nadaan ng motel ang sinasakyan kong motor pauwi sa bahay namin. Tapos, nakita ko doon si Sev na papasok habang kaakbay ang isang babae na mukhang napulot lamang niya sa tabi-tabi. Agad akong pumara sa motel na yon at mabilis kong kinumpronta ang boyfriend ko. Hayop ka, Sev! Sino ba yun? Lauren? Ano, nagulat ka, no? Oo! Anong ginagawa mo rito? Di ba dapat ako nagtatanong sa'yo niyan? Anong ginagawa mo rito kasama yung babaeng yan? Pwede ba? Huwag kang mag-eskandalo rito. Nakakaya oh. Pinagtitingin tayo ng mga tao. Ah, marunong ka palang mahiya. Akala ko kasi pinakapal na ng panahon yung pagmumukha mo. At saka bakit ako mahihiya? Ikaw ang dapat mahiya kasi naturingan kang may girlfriend. Pero bakit may kasama kang iba, ha? Balak niyo pang mag-check-in para ano? Para gumawa ng milagro? Hoy, babae! Sino ka ba sa akala mo, ha? Bakit mo kasama yung boyfriend ko? Hoy Karen, for your information, Sandy ang pangalan ko. Huwag mo akong mabababae dyan, ha? Tsaka, for your information ulit, wala akong pakialam kung girlfriend ka nitong si Seth. Eh, hindi ko naman siya kaano-ano. Basta, binayaran niya lang ako para sa aking serbisyo. Tapos pumayag akong sumama sa kanya rito sa motel. Uy, huwag ka nang sumagot, pwede ba? Pinapalala mo lang yung sitwasyon eh. Ako pa ang nagpapalala, eh ikaw pala tong may girlfriend na iskandalosa? Tapos nagpahuli ka pa? Eh di kasalanan mo. Manahimik ka na nga lang. Lauren, magpapaliwanag ako. Ano pa bang ipapaliwanag mo? Harap-harapan na tong panloloko mo sa akin, Sev. Pasensya ka na. Ano pang magagawa ng paghingi mo ng pasensya sa akin? Tingin mo tatablan pa ako niyan? Tingin mo mapapatawad pa kita? Sev, bakit? Bakit mo nagawa sa akin to? Bakit mo ko niloko? Lauren, kasi... Kasi pangit na ako? Ha? Kasi mataba na ako? Hindi na ako kaaya-aya sa paningin mo, ganon? Hindi naman sa ganun. Anong hindi? Yun nga yung lagi mong pinapamukha sa akin eh. Na mataba ako, na pangit, losang. Alam mo naman yung kondisyon ko, di ba? Alam mo na rin na pag nasa-stress ako sa trabaho, mas hindi ko nakokontrol yung pagkain ko. Nagsa-stress eating ako, ganon. Pero imbis na i-comfort mo ako kung ano-ano pang insulto narinig ko mula sa'yo. Tama ba yon, ha? Tama ba yon? Sagutin mo, tama ba yon? Lauren, Sa dinami-rami ng tao sa mundo, ikaw pa talaga na boyfriend ko mangi-insulto sa akin. Sobrang sakit ng mga sinabi mo, yung mga pinamukha mo. Tapos ako naman to si tanga, pinilit kong ayusin ang sarili ko para sa'yo. Para hindi mo ako iwan. Pero hindi mo yun na-appreciate. Nagalit ka pa nga nung na-hospital ako kasi sabi mo pinababayaan ko sarili ko. Hindi mo man lang ba naisip na kagagawan mo yon kung bakit?
Tapos ngayon, mahuhuli kita nasa motel na may kasamang ibang babae. Hindi mo na ako nirespeto. Sev, hindi mo na ba ako mahal? Loren, please naman. Kanina pa nakakahiya na Bakit nga ako mahihiya? Ikaw ang dapat mahiya kasi manloloko ka. Nakakadiri kayo, nakakasuka kayo. Tapos na tayo, Sev. Ayoko na sa'yo. Mamaya mahawaan mo pa ako ng kung anong sakit na pwede mong makuha sa babaeng yan. Papadudot, kahit na masakit sa akin ang naging komprontasyon namin ni Sev at labag sa loob ko na makipaghiwalay sa kanya. Dahil nga sa mahal na mahal ko pa rin siya, ay hindi ko na rin naman kinaya ang harap-harapan niyang panloloko sa akin. Kaya nga tinapos ko na ang lahat ng namamagitan sa amin, pero pinatikim ko muna siya ng mag-asawang sampal na deserve niya. Sa kabilang banda, labis din naman ang iniwang sakit ng kalooban sa akin ni Sev. At malaking parte nga noon ang mga pabaon niyang insulto at paninisi sa akin kung kaya nagawa niyang mambabae. Pilit ko yung inalis sa isipan ko, ngunit may mga pagkakataon pa ring minumulto ako ng mga kakulangan at kapintasan ko sa aking sarili. Naisip ko tuloy na baka kasalanan ko talaga ang lahat at deserve kong iwanan at masaktan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sobrang broken talaga ako noon dahil nga sa breakup namin ni Sev. Akala ko kasi ay siya na ang the one, pero it turns out na bigla siyang nagloko. Kaya naman iniyak ko talaga ang lahat. Nag-stress eating ako at kinalimutan ng pansamantala ang pagkain ng tama. Buti na lang at nandyan ang pamilya at mga kaibigan ko na siyang naging matibay kong suporta. At bukod doon ay kasama na rin ang programa ninyong Barangay Love Stories na nagpapasaya sa akin. Doon ako nagsimula ang i-marathon ng inyong mga episode, maparadyo man o online. Sa katunayan ay nanonood din ako ng inyong live sa social media at madalas na nagko-comment kapag nagugustuhan ko talaga ang istoryang ini-ere ninyo. O di kaya kapag naiinis ako ng husto sa bida kasi ang syunga-syunga niya. Like me noon sa ex-boyfriend ko. Pero siguro ay ganon talaga. Once or twice sa buhay natin ay nagiging tanga tayo sa pag-ibig. Moving forward, unti-unti naman ako nakausad at muling naniwala sa love dahil sa programa ninyo, Papadudot. Nakakatuwa at nakakaaliw ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa na binabahagi ng mga kabarangay natin. Kaya nga one time ay nakapag-iwan ako ng comment sa isa sa mga live ni Papadudot. Sabi ko doon, sana ako na lang ang piliin noong bidang lalaki. Kesyo hindi niya deserve ang karelasyon niya noon sa sulat niya na sobrang toxic. Tapos, nagulat na lamang ako dahil biglang may nag-reply at sinabi niya doon na ako raw ang pinipili niya. At dahil nga po sa mga nangyari, natawa ako at nireplyan din siya. Bale, nag-usap kami sa comment section ng live ni Papadudot hanggang matapos ang programa, tapos ay nagulat na lamang ako nang makatanggap ng personal message mula sa kanya. Hindi nagtagal ay nakilala ko nga siya bilang si Stefan Papadudot. Grabe, sarap naman ang mga food sa cafe na to. Paano mo na-discover tong lugar na to? Grabing ganda, tapos affordable lang din yung mga pagkain. Ganda pa ng ambience. Tambay na talaga ako dito. Kilala na ako ng mga staff. Dito rin kasi ako madalas nagtatrabaho pag gusto kong maiba naman yung paligid ko. Yung bang ayoko muna sa bahay, yung ganun. Nakakasawa rin kasi. Wow, so work from home ka pala?
Oo, simula pa nung pandemic. Nice, iwas traffic, no? Mm, Ay, hala, sorry. Masyado na ba akong maraming kinakain? Pansin ko kasi konti ka lang kumain. Baka mamaya iniisip mo, ang takaw-takaw ko ah. Masarap lang talaga yung pagkain. Hindi ko mapigilang kumain ng kumain. kaya nga tayo umorder na maraming pagkain para kainin. Tsaka tiwala naman ako na masarap at magugustuhan mo yung mga dishes nila rito. Kaya yan ang in-order ko para sa atin. Galing din talaga ng taste mo, no? Ah, Lauren, salamat ha. Saan? Hindi kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Akala ko kasi hindi ka free ngayon kasi sabi mo may ginagawa ka rin tuwing Sabado tsaka Linggo. Meron nga, pero okay lang naman. Tsaka gusto ko rin lumabas kasama mo dahil matagal-tagal na simula nung makipag-date ako. I mean, friendly date, ganun. Kaya, thank you kasi di ko akalain na makikilala kita. Tsaka alam mo yun, ang funny lang kung paano nangyari yun. Kaya nga ako rin naman thankful kasi nag-reply ka nun sa akin sa comment section. Tsaka, eto na, di ba? Kasama na kita. Ka-date. Friendly date. Nga pala, mahilig kang makinig ng drama? Ayo! Nakakatuwa kasi nakaka-inspire. Tapos minsan, nakakagalit. Ay, true yan. Diba? Siyempre, nakakadala yung kwento lalo na kung may nakakainis na kontrabida. Pero meron din namang nakakakilig. Nako, sinabi mo pa. Doon na nga lang ako kinikilig eh. Ay talaga? Bakit naman? Paano? Simula kasi nung iniwan at niloko ko ng ex kong masama ang ugali, hindi na talaga ako naniwala sa love-love na yan. Siyempre, bitter-bitera ng atake ng lola mo, ganun. Ikaw ba naman sakta ng bonggang-bongga eh. Kaya, nakikringe talaga ako pag nakakapakinig ako ng mga love story na yan until nagustuhan ko na lang bigla. Narealize ko kasi na hindi naman pare-pareho yung pinagdaraanan ng mga tao, lalo na sa pag-ibig. Merong masaya, maganda, meron din naman problematic. Pero alam mo sa uli, nagiging maayos din naman yung lahat. Alam mo, kagaya na lang ng mga realization mo. Naniniwala naman ako na pag hindi tayo nag-workout sa una nating relasyon, hindi pa naman katapusan ng mundo. Oo, masasaktan tayo, iiyak, malulungkot, 'di ba? Manghihinayang. Alam mo, parang ako lang yan kasi 10 taon na kami nung ex ko noon. Ang dami ko ring tanong sa sarili ko kung bakit niya ako nagawang lokohin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nahahanap yung mga sagot eh. Baka ako yung problema, baka siya, ewan. Pero hindi na siguro yun mahalaga kasi mas focus na ako ngayon sa sarili kong kaligayahan. Tama naman. Naniniwala ako na panandalian lang ang kalungkutan. Sa bawat kwento naman palagi pa rin may happy ending sa dulo. Papadudod, sobrang unexpected ng date naming yon. Basta nag-decide na lamang kami na magkita ni Stefan. At masasabi ko na magaan ang aura niya noong unang beses pa lamang na nakita ko siya. Marami rin siyang alam na topic kaya hindi naging boring ang date naming yon. Sa unang beses matapos ang breakup namin ni Sev. Noon lamang ako lumabas kasama ang isang lalaki na nakilala ko nga online. Ang unang date naming yon ni Stefan ay nasundan pa ng mga nasundan ng marami pang date. Naging close kami sa isa't isa at mas nakilala ko rin siya ng gusto. Isa sa mga bagay na nagustuhan ko sa kanya ay wala siyang pakialam sa mga bagay na insecure ako. Lagi niyang pinupuri ang appearance ko at sinasabihan ako maganda kahit na napaka-simple lamang ng ayos ko. Bukod doon ay nakikinig din siya sa akin. Yung klase ng pakikinig na may kasamang pangunawa at simpatya kaya naman unti-unti na akong nahulog sa kanya. Pero panandalian lang pala ang saya. Sapagkat isang araw ay merong binalita sa akin si Stefan na siyang dahilan upang malungkot ako ng husto. Papadudot.
sabi mo? Joke ba yan o ano? Hindi yun joke, seryoso ako doon. Natanggap ako sa isang project sa Dubai. Matagal ko rin yung hinintay eh. So, ibig sabihin ongoing pala yung application mo noon pa. Oo, pero akala ko kasi di na ako doon matutuloy. Eh, natanggap ka nga kamo at matagal mo na nga rin hinihintay. Ibig sabihin, tuloy ka na. Daya naman, iiwan mo rin pala ako eh. Pero may social media naman eh. Pwede pa rin tayo mag-usap doon. Meron nga, pero iba yung oras doon tsaka dito. Baka mahirapan tayo, lalo na siguradong magiging busy ka na doon pagdating mo. Makakahanap pa rin naman ako ng paraan para kausapin ka. Hindi mo naman kailangan gawin yun kasi magkaibigan lang naman tayo, di ba? Wala kang responsibilidad sa akin. Ang totoo, meron. Anong meron? Paano? Kasi gusto kita. Gusto kita higit pa sa isang kaibigan. Wow! Sasabihin mo sa akin gusto mo ako pagkatapos mong sabihin na aalis ka para magtrabaho sa ibang bansa. Pero pwede pa rin naman natin ipagpatuloy yung relasyon natin kahit na magkalayo tayo. Diba? Ayoko. Loren, baka naman. Aaminin ko, Stefan. Gusto na rin kita. Pero ayoko ng LDR. Ayoko noon, praning ako eh. Tsaka hindi ko alam kung kakayanin ko. Kaya nga kung ganyan lang na aalis ka mabuti pa tapusin na lang natin tong kung ano mang meron tayo ngayon. Para wala ka na rin kargo pagdating mo doon. Para trabaho na lang iintindihin mo. Ayos lang naman ako eh. Huwag ka mag-alala sa akin. Makaka-move on naman ako. Lorenak, gising ka dali. Po! Bakit po, ma? Teka, pagbubuksan ko kayo ng pinto. Sorry, Nak. Mukhang malalim na yung tulog mo. Naistorbo pa tuloy kita. Ayos lang po, pero ano po ba yon? Bakit niyo ako ginising? May naghahanap kasi sa'yo. Kanina pa sigaw ng sigaw sa may gate natin kaya nilabas na namin ang papa mo. Ma, nagpapasok kayo ng tao dito sa atin? Oo, pero nagpakilala naman siya sa amin ng papa mo. Siya raw si Stefan. At nagmamakaawa siya na kausapin ka kaya sige na. Labasin mo na kasi di raw siya uuwi hanggat di ka nakakausap. Sige po, ma. Stefan, bakit pumunta ka pa rito sa bahay? Sorry Loren, hindi ko lang talaga kayang tanggapin na ganun mo na lang tinapos ang lahat sa atin. Ano ba kasing meron tayo? Gusto lang naman natin ang isa't isa pero wala nga tayong label eh. Tsaka aalis ka na, di ba? Dapat mas mag-focus ka na doon kaya sana kalimutan mo na lang ako. Hindi ko magagawa yun dahil mahal kita. Anong sabi mo? Mahal na kita at gusto kong maging tayo. O kung ano mang meron tayo ngayon. Ayokong itapon na lang basta-basta yung pinagsamahan natin. Gusto ko lumalim pa yun at magbunga. Gusto ko kitang ligawan. Gusto kitang maging kasintahan. Gusto ko rin naman yun eh. Pero aalis ka nga eh. Pero babalik naman ako eh. Pag nakabalik na ako, magpapakasal tayo. Di pa nga kita sinasagot, kasal na agad gusto mo? Ikaw na kasi yung babae na nakikita kong makakasama ko hanggang pagtanda natin. Kaya sorry kung advance ako mag-isip. Ang totoo, ikaw na rin yung nakikita ko na gusto kong makasama habang buhay. Pero natatakot kasi ako eh. Hindi mo naman ako masisisi, di ba? Hindi, normal lang naman yung matakot. Ako rin naman natakot nung nagtapat ako sa'yo kasi naisip ko baka di tayo pareho ng nararamdaman. Baka di mo rin ako gusto katulad nung pagkagusto ko sa'yo. Natakot ako na masira yung pagkakaibigan natin pero nilakasan ko yung loob ko kaya nagtapat ako sa'yo. At sobrang saya ko nung sinabi mong gusto mo rin ako. Kaya Loren, sana bigyan mo ako ng pagkakataon para patunayan ko yung sarili ko sa'yo. At bigyan mo rin ng sansa yung kung anong meron tayo. Naniniwala naman ako na kapag pareho nating ginusto makukuha natin. Lalo na kung para sa relasyon natin. Itong pag-alis ko, panandalian lang naman to. Pagbalik ko, pangako,
Hindi na tayo magkakahiwalay. Papa Dudut, ramdam ko ang sincerity sa boses ni Stefan. Ramdam ko na gusto niyang mag-workout ang kung anuman ang meron kami ng mga panahong yon. Ramdam ko na gusto niyang sumibol ang relasyon namin at mamunga yon. Kaya nga ng gabing yon ay sinantabi ko ang takot, pagdududa sa aking sarili at pangamba sa puso ko nang sagutin ko si Stefan at pumayag na maging kasintahan niya. Mahal ko na rin naman siya at na-realize ko na mas hindi ko pala kaya na mawala siya sa akin. Kaya nga pinag-usapan namin ang magiging setup namin sa aming pansamantalang paghihiwalay. Papa Dudut, hindi po madali ang long distance relationship, lalo na sa katulad kong nasanay na nasa tabi ko lang noon ng ex ko. Pero worth it ang lahat ng sakripisyo dahil ramdam ko kung gaano kagusto ni Stefan na magtagumpay ang aming relasyon. Sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay hindi siya nagmintis na i-appreciate ako, na iparamdam sa akin ang pagmamahal niya at kung gaano ako kahalaga sa kanya. Kaya nga nagpapasalamat ako ng husto sa Panginoon dahil natagpuan ko ang katulad ni Stefan. Sa kasalukuyan ay nasa Dubai pa rin si Stefan, Papa Dudut, pero uuwi na siya sa 2026 at plano na rin naming magpakasal sa taong yon. Hindi perpekto ang aming relasyon, pero pagmamahal namin sa isa't isa at pananalig sa may kapal ang pinakamalakas naming sandigan. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento at sana po ay marami kaming na-inspire sa istoryang tinampok ko sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyo pong forever kapuso at ka-barangay, Lauren. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Pero may tao din kasi na sadyang hindi alam kung paano tulungan ang sarili niya. At nakokontento na lamang sa simpleng bagay na naaabot niya. Ikaw kapuso, hanggang kailan mo mamahalin ang taong pakiramdam mo ay hinihila ka pababa? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo sa araw na ito at sana po ay nasa mabuting kalusugan kayo, pati na ang mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Yumi, 29 years old at nagtatrabaho bilang Senior Financial Analyst sa isang kumpanya dito sa Caloocan. Hindi ko rin alam kung ano ang nagtulak sa akin na gawin ang sulat na ito at siguro ay para na rin kahit papaano ay mabawasan ang bigat na nararamdaman ko magpahanggang sa ngayon. Lahat naman tayo siguro ay may kanya-kanyang bagahe ng nakaraan. Mga bagahe, Papa Dudut, na minsan ay kailangan nating bawasan sa paglipas ng panahon. Papa Dudut, nasa first year college ako nang makilala ko si Charles. Mabait siya, gwapo at talaga namang lingunin ng mga babae. Akala ko pa nga noon ay pinagtitripan niya lamang ako nang sabihin niyang liligawan niya ako. Kasi sino ba naman ako noong college kami? Isang hamak na scholar na hindi masyadong mahilig mag-ayos ng sarili. Pero pinakita naman sa akin ni Charles na seryoso siya sa panliligaw niya. Sinasamahan niya ako sa paggawa ng mga school projects. Kapag naunang matapos ang klase niya ay hinihintay niya ako para sabay kaming makauwi. Nagpakilala din siya sa mga magulang ko bilang manliligaw ko at kung ano-ano pang bagay para lamang ipakita niya na seryoso siya sa akin.
Hanggang sa tuluyan na nga ring mahulog ang loob ko sa kanya. At bago kami dumating sa second semester ng second year ay naging boyfriend ko na nga si Charles, Papa Dudut. Be, nandito ka lang pala. Mabuti na lang napadaan ako dito. Hindi ka kasi nagre-reply sa mga chat at text ko kaya hindi ko alam kung saan kita pupuntahan. Sorry, be. Wala kasi akong load at data kaya hindi ko nasagot mga messages mo. Ayos lang. Mabuti na lang talaga napadaan ako dito sa gym ng campus. Kaya nakita kita. Malapit kasi dito yung next class namin kaya dito na lang muna ako tumambay. Ah, okay. Ay, may dala nga pala akong chicken sandwich Kumain ka na ba? O eto, para sa'yo. Uy, sakto kasi nagugutom na talaga ako. Amin na. O sige, ito, kunin mo. Ang sarap nito, be. Nagustuhan mo? Oo, sobra. Lalo na, gutom ako ngayon. Mabuti naman kasi si mama gumawa ng chicken spread na yan Sasabihin ko sa kanya na nasarapan ka sa gawa niya. Ay, eto pala may bottled iced coffee ako dito. Buksan ko na baka mabulunan ka pa sa kinakain mo O eto. Sige, be. Painom na rin ako. Dahan-dahan lang. Mamaya matapunan ng kape ang uniform mo Ang sarap. Thank you, be. Nabusog talaga ako. Wala yun. May isa pa akong chicken sandwich dito. Sa'yo na lang din to para may merienda ka mamaya. Salamat, ha. Ay, nga pala. Nakausap ko si Alisa kanina kasi hinahanap kita sa kanya. Nabanggit niya sa akin na hindi ka raw pumasok sa first subject niyo kaninang umaga. Oo, kasi ang totoo, naghanap pa ako ng mauutangan ng pamasahe kanina. Kaya hindi kaagad ako nakaalis ng bahay. Wala na kasing may abot sa akin si nanay kasi bago umalis si tatay, wala raw siyang iniwan na kahit na magkano. Kaya nga gutom na gutom din ako kasi hindi pa ako nag-aalmusal at tanghalian. Nagalaw ko na rin kasi yung ipon ko. Yun yung ginamit ko na pamasahe nung nakaraang araw hanggang kahapon. Bakit naman hindi mo sa akin sinabi agad? Wala nga kasi akong load na pang text sa'yo, di ba? Pero magkasama tayo kahapon Dapat nabanggit mo sa akin na ubos na yung ipon mo para napairam kita. Ang totoo, nahihiya na rin kasi ako sa'yo, be. Bakit ka naman mahihiya? Boyfriend mo ako. Ayun na nga Girlfriend mo lang ako at hindi ibig sabihin nun, responsibilidad mo na ako. Ang dami mo na kayang napahiram na pera sa akin. Tapos palagi mo pa akong pinagdadala ng pagkain. Nahihiya na talaga ako sa'yo, be. Hindi naman ibig sabihin na mag-boyfriend-girlfriend pa lang tayo, hindi na natin responsibilidad ang isa't isa. Di ba nangako tayo na magtutulungan tayo sa lahat ng bagay? At ginagawa ko ang part ko bilang boyfriend mo. Nagigilty na rin kasi ako, be. Pakiramdam ko, ako na lang ang nakikinabang sa relasyon na to. Ako lang kasi ang palaging tumatanggap sa ating dalawa. Kasi ngayon, ikaw yung mas may kailangan. Alam ko naman na kung sakaling magbaliktad ang sitwasyon natin, ganito rin ang gagawin mo, di ba? Tutulungan mo rin ako gaya ng pagtulong ko sa'yo? Oo naman, syempre. O, kita mo na? Kasi gano'n naman talaga ang isang relasyon. Kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Kaya Yumi, hayaan mo na ako. Masaya ako na gawin ang responsibilidad ko bilang boyfriend mo. Papadudod sa aming dalawa ay mas nakakaangat talaga sa buhay si Charles. Isa yon sa mga dahilan kung bakit nag-alangan ako noon na sagutin siya. Kasi pakiramdam ko ay hindi kami bagay na dalawa. Simple lang kasi ang buhay namin ng pamilya ko. 3 kaming magkakapatid, pangalawa ko walang trabaho si nanay at si tatay naman ay pedicab driver. Kaya nga pinilit ko talaga ang sarili ko na magkaroon ng scholarship dahil pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral.
Pangarap ko na makaahon kami sa kahirapan at ramdam ko na sinusuportahan ni Charles ang pangarap ko na yon. Papadudod sa lahat naman ng bagay ay nagbibigay kami ng suporta ni Charles sa isa't isa. Kahit kailan na hindi naging issue sa amin ang pera. Hindi rin naman ako palaging nangihiram kay Charles dahil ayoko na magmukha akong kawawa. Ginagawa ko ang lahat para kahit papaano ay mapantayan ko ang effort ng pagmamahal niya sa akin. Hanggang sa dumating ang isang malaking pagsubok sa buhay niya. Yon ay nang mamatay ang papa ni Charles dahil sa isang aksidente. At ng mga panahon na yon ay ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya ang presensya ko bilang girlfriend niya. Pinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal na para sa kanya. Be? Ikaw pala, be. Okay lang ba pumasok? Oo naman. Nandiyan ka na sa may pinto ng kwarto ko eh. Halika na. Pasok ka. Ito, may dala akong tray na may pagkain. Kanin, tsaka paborito mong ulam na kaldereta. Salamat. Pakilagay mo na lang muna dyan. Wala pa kasi akong ganang kumain eh. Pero Charles, ang sabi ng mama mo hindi ka pa raw kumakain mula kagabi. Yumi, hindi ko kayang pilitin ang sarili ko na kumain eh. Wala kasi talaga akong gana. Sige, ilalagay ko na lang muna dito sa may lamesa tong tray. Kainin mo na lang to mamaya pag may gana ka na. Paupo ko dito sa tabi mo ha. Sige lang, upo ka. Ano pala yung tinatype mo sa laptop mo? Gumagawa ako ng resume. Beti na mo nga kung ayos na to. Yan oh. Mukhang okay naman be. Talaga? Ay, sige. Ipapaprint ko na to mamaya. Para saan yung ginawa mong resume? Ipapasa ko, mag-a-apply ako ng trabaho. May nakita kasi akong job opening sa factory na malapit dito. Meron din doon sa fast food na nadadaanan ko kapag pumapasok ako sa school. Mag-aabot na rin ako ng resume sa kanila kasi baka matanggap ako, sayang naman. Eh kung magtatrabaho ka, paano yung pag-aaral mo? Hindi ka ba mahihirapan kung magiging working student ka? Hindi ako mag-working student, be. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, plano ko na munang huminto sa pag-aaral. Eh pero bakit? Nakwento ko naman sa'yo, nagipit kami ngayon, di ba? Napakaraming utang ang iniwan ni Papa. At lahat yun kailangan naming asikasuhin at bayaran. Oo nga, pero di ba ang sabi mo, gumagawa na ng paraan ng mama mo? Oo, gumagawa siya ng paraan pero hindi ko naman pwedeng iasa na lang lahat sa kanya. Ako ang panganay sa aming 4 na magkakapatid. Kaya akong kauna-unahan na dapat na tumulong sa kanya. Ito lang din ang nakikita kong paraan para mabawasan ang mga gastusin namin sa bahay. At mas makakatulong ako sa kanya kung hihinto ako sa pag-aaral. At kaya gusto ko makapagtrabaho para makapag-abot ako ng mga pambayad sa kung ano man dito sa bahay. Charles, baka naman pwede pa magbagong isip mo. Pwede ka naman maging working student. Alam ko na kaya mo yun. O kaya mag-apply ka ng scholarship kagaya ng ginagawa ko ngayon para makapag-aral ako. Yumi, kung magpapatuloy pa ako sa pag-aaral, dadagdag lang ako sa gastos. Yung pera na magagastos para sa allowance o sa tuition fee ko, ipandadagdag na lang namin sa pambayad sa mga utang na iniwan ni Papa. O kaya sa mga gastusin dito sa bahay. Alam mo naman na masyado pang bata yung mga kapatid ko para sila ang magtrabaho. Pero paano yung pangarap natin na sabay tayong magtatapos ng pag-aaral natin? Mauna ka na lang siguro na graduate. Kapag naman nakaluwag-luwag na kami, babalik din ako sa pag-aaral. Tatapusin ko rin. Pero sa ngayon, kailangan ko na munang tulungan si mami tsaka yung mga kapatid ko. Pero Charles, pwede rin namang… Yumi, buo na ang desisyon ko. At aasahan ko na makukuha ko ang suporta mo sa gagawin ko na to, be. Kailangan kita. Ikaw at ang pagmamahal mo. Kailangan kita para maging matatag ako sa mga gagawin ko na to.
Papadudot, isa sa mga pangarap namin ni Charles na matupad ay yung sabay kaming makapagtapos ng kolehiyo at makapagmarcha sa stage. Kaya naman kinumbinsi ko siya na huwag ituloy ang plano niya na paghinto sa pag-aaral. Alam ko kasi kung gaano niya rin kagusto na matapos ang kursong kinuha niya. Kaya nga lang ay sadyang buo na ang desisyon niya ng mga oras na yon. Nang mailibing kasi ang papa niya ay nalaman niya na hindi updated ang pagbabayad nito sa insurance na para sa sarili kaya wala silang nakuha na benefits. Tapos may mga utang din na naiwan ng papa niya sa iba't ibang tao. At dumating sa point na kinailangan nilang ibenta ang kotse nila at motor niya para mabayaran ng ilan sa mga yon. Si Charles din po ang panganay na anak sa 4 na magkakapatid. Kaya siya ang nagsakripisyo para sa kanilang pamilya. Kahit nalulungkot ako ay sinabi ko na lamang na sosuportahan ko kung ano man ang maging desisyon niya noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nang huminto sa pag-aaral si Charles ay kaagad naman siyang nakahanap ng trabahong mapapasukan. Naging room attendant siya sa isang kilalang motel at naging magkaiba na rin ang schedule namin kaya hindi na kami madalas na nagkikita. Panggabi kasi ang trabaho niya kaya tulog siya sa oras na gising ako. Swerte na rin yung makapag-date kami ng isang beses sa isang linggo dahil pareho kaming nagtitipid talaga noon. Pero hindi naman naging hadlang ang kaunting oras ng pagkikita at pagsasama namin para mas tumatag ang relasyon naming dalawa. Siguro kasi pareho kami na nasa point na ng pagseseryoso sa buhay ng panahon na yon. Kaya pati relasyon namin ay sineseryoso na rin namin, Papa Dudut. Hanggang sa makapagtapos na nga ako ng pag-aaral at magkaroon ng maayos na trabaho. Doon nagsimula na kahit papaano ay gumaan na ang buhay namin ng pamilya ko. Na medyo kabaligtaran naman ng pangyayari noon kina Charles, Papa Dudut. Happy anniversary, be! Happy anniversary din, be. Grabe, ang ganda pala dito sa restaurant na to. Ang sarap sa mata ng mga ilaw nila dito. May live band pa na tumugtog kanina, tapos ang sasarap pa ng pagkain nila. Oo nga, be. Akala ko sa internet lang to maganda eh. Kasi doon ko nakita ang tungkol sa garden restaurant na to. Pero sobrang romantic pala talaga ng dating. Feeling ko tuloy nasa K-drama tayo ngayon. Be, hindi ka ba nasarapan sa pagkain nila dito? Ha? Nasarapan ako. Masarap naman ang mga pagkain nila dito. Lalo na tong beef steak na in-order mo. Eh, bakit halos hindi mo pa nakakalahati ang beef steak mo? Ito nga sa akin paubos na. Hindi Hindi mo gusto yung timpla ng sauce o yung pagkakaluto nila? Pwede naman nating i-request na iluto ulit nila yan kung yun ang gusto mo. Hindi naman sa hindi ko gusto yung timpla, be. Ayos lang talaga sa akin yung lasa nito. Maniwala ka, nasarapan ako. Pero kasi, ang totoo, medyo wala lang akong gana. Akala ko ba nagustuhan mo rin ang lugar na to? Dapat sinabi mo na kaagad nung umpisa pa lang para hindi na lang tayo tumuloy dito. Huwag ka nang malungkot, be. Pahawak ako sa kamay mo, ha. Sige, aminin ko na, be. Aaminin ng alin? Nahihiya lang talaga kasi ako sa'yo. Nahihiya ako na ikaw halos lahat ang gumastos para sa dinner date natin na to. Eh ano naman? Idea ko naman ang pagpunta natin dito. Oo nga, pero ako pa rin kasi ang lalaki. Kaya dapat mas malaki ang share ko sa dinner date na to kaysa sa'yo. Ano ka ba, be? Hindi na uso yan, no? Pantay na ang mga babae at lalaki ngayon sa lahat ng bagay.
Kaya dapat hindi mo na iniisip ang tungkol dyan. Pasensya ka na pero hindi pa rin siguro ako sanay na sa bawat date natin na kagaya nito, ikaw palagi ang mas naglalabas ng pera. Wala yun. Sabi mo nga dati, kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Basta kapag nakuha ko na yung bonus ko, babawi ako sa'yo, be. Aasahan ko yan ha. Pero ngayon, i-enjoy muna natin tong beefsteak natin. O sige, be. Pero alam mo, naisip ko lang, bakit kaya hindi pa tayo magpakasal? Ha? Ang sabi ko, bakit hindi pa tayo magpakasal? Be, bakit naman biglang yan ang naisip mong topic na pag-usapan ngayon? Wala lang. Ang tagal na rin kasi nating magkarelasyon tapos pareho naman na tayong may maayos na trabaho. Kaya naisip ko na baka pwede na rin tayong magsimulang magplano ng para sa sarili nating pamilya. Pero marami pa tayong mga ibang plano na dapat gawin, di ba? Pareho tayo naghihintay ng promotion sa trabaho. Pareho nating gustong ipaayos ang bahay ng mga magulang natin. At kung ano-anong plano pa na hindi pa natin nasisimulang gawin. Kaya wag muna nating madaliin yung mga bagay-bagay. Alam mo, mabuti pa, umorder na ako ng dessert natin kasi parang naghahanap na ng matamis yung panlasa ko eh. Tatawag lang ako ng waiter, be. Papadudot halos 3 taon na akong nagtatrabaho noon at regular na rin sa kumpanya. Ganon din naman si Charles na kaagad ding naging regular sa pinagtatrabahuhan niya. Napagtapos ko na rin ang pag-aaral ang bunso kong kapatid kaya wala na akong masyadong mabigat na responsibilidad sa buhay. Hindi kagaya ni Charles na noon ay tumatayong breadwinner sa pamilya nila. Kaya kahit pareho na kaming nasa tamang edad ay may maayos na trabaho ay alam ko na hindi pa kami handang lumagay sa tahimik na buhay. Ayoko naman talagang sakta ng feelings ni Charles noon nang tanggihan ko ang alok niya ng pagpapakasal. Pero ayoko na pareho kaming mahirapan kapag tinanggap ko yon. At isa pa, alam ko na sa aming dalawa ako ang pwedeng mas mahirapan dahil madadagdaga ng responsibilidad ko nang dahil sa pamilya niya. Hindi naman sa nagdadamot ako pero dapat kasi alam din ni Charles kung ano ang dapat niyang mas maging priority sa buhay niya, Papa Dudut. Be! Congrats sa promotion natin sa trabaho! Cheers! Cheers! Grabe! Halos sabay pa talaga tayong na-promote. Oo nga, be. Nakakatuwa. Congrats sa atin. Ang galing, no? Sabay tayo. Kahit hindi tayo magkatrabaho pero parang sabay yung takbo ng career nating dalawa. Yan din ang naisip ko. Halos sabay ang pag-angat natin sa mga trabaho natin. Pero alam mo, be, ang laki ng tinaas ng sweldo ko. Talaga? Oo! Nasa 30% tapos tataas din ang incentive na matatanggap ko kada buwan. Wow, ang laki nga. Nakakatuwa naman yan, be. Mas malaki na ang may tatabi mo para sa ipon mo. Oo nga eh. Nakakatuwa. Ikaw, be, ilang percent ang tinaas ng sweldo mo dahil sa promotion mo? Ha? Maliit lang. Hindi nga. Pa-humble pang boyfriend ko. Siguro nasa 50%, no? Grabe naman yung 50%. Hindi. Maliit lang talaga. Nasa ilang percent nga? Huhulaan ko na lang. 40%? O kung mas maliit pa doon, siguro nasa 20 to 30% din. 5% lang. Ano? 5% lang? Seryoso ba yun, be? Oo, seryoso yun. Eh malaki pa yung annual increase namin na 20% dyan sa dagdag sa sweldo mo. Wala eh, ganun talaga sa trabaho namin. Bumibigat yung trabaho mo pero maliit lang yung dagdag sa sweldo. Grabe naman! Masyado na kayong kinakawawa dyan. Mabait naman kasi yung boss namin eh, kaya ayos na rin. Ang sabihin mo, mas mabait kayo kasi hinahayaan nyo na kawawain nila kayo ng ganyan. Be,
Matanong ko lang, ni minsan ba hindi talaga pumasok sa isip mo na magtrabaho sa abroad? Magtrabaho abroad? Naku, hindi talaga eh. Ayoko din kasi. Sayang naman yun. Nakwento mo kasi dati yung tungkol sa... Yung pinsan mo na niyayaya ka magtrabaho sa ibang bansa, di ba? Tapos ang sabi mo pa, kaya kanyang tulungan na makaalis ka agad dito sa Pilipinas. Subukan mo kayang tanggapin yung offer niya. Eh be, bakit naman lalayo pa ako? Ayos naman ang trabaho ko dito. Regular na ako, tapos eto nga, kakapromote ko lang. Bonus pa na mababait yung mga boss ko. At ang pinakamaganda, malapit lang yung pinagtatrabahuan ko sa bahay namin. Malapit din sa inyo. Kaya kita mo, hindi ako nahihirapan na puntahan ka. Nagigets ko naman ang point mo, pero sayang pa rin yung opportunity na makapagtrabaho ka sa abroad. Ang laki kaya ng kikitain mo na pera dun kaysa nandito ka lang sa Pilipinas. Mas pangihinayangan ko yung mga oras na mapapalayo ako kina mama. Lalo na sa'yo. Ilang araw nga lang na hindi kita makita tsaka mayakap. Sobrang namimiss na kita eh. Ano pa kaya yung ilang buwan o kaya taon na mapapalayo ako sa'yo? Pero if ever naman, para rin sa future nating dalawa yung gagawin mo na yun. Kumbaga, konting sakripisyo lang para sa future nating dalawa, di ba? Eh, kaya ko naman kasing kumita ng pera nang hindi ako lumalayo sa mga taong mahal ko eh. Hindi nga lang ganun kalaki pero sapat na rin kahit papaano para makabuhay ng pamilya. Basta para sa akin, mas importante pa rin ang oras na makakasama ko ang mga taong mahal ko. Kesa sa marami nga akong pera na pwede kong kitain, nasa malayong lugar naman ako. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay nagsisimula na ring lumiit ang tingin ko kay Charles ng mga panahon na yon. Para bang bigla na lamang naglaho yung Charles na una kong kilala. Yung boyfriend ko na mataas sa mga pangarap at maraming gustong marating sa buhay. Ni hindi na nga niya naaalala yung mga planong binuo namin noong sabay pa kaming nag-aaral sa kolehiyo. Na magkakaroon kami ng separate savings para sa mga luho namin at gusto naming gawin sa aming buhay. Na magta-travel kami sa iba't ibang sulok po ng Pilipinas at pagkatapos ay pati na rin sa ibang mga bansa. Nakakapag out of town naman kaming dalawa pero sobrang dalang lang, Papa Dudut. At madalas pa ako ang sumasagot sa mga gastos na hindi ko naman ginagawang issue dahil mas malaki nga ang sinasahod ko sa kanya. Pero sa tuwing yayayain ko siya na magbakasyon ulit kami, madalas na siyang tumatanggi at sinasabi niya na dagdag gastos lamang daw yon. Kumain na lang daw kami sa mumurahin pero masarap na kainan kesa gumastos ng malaki sa mga biyahe na gusto ko. Siyempre, wala naman akong magagawa kung hindi ang pumayag na lamang sa gusto niya kesa magtalo pa kaming dalawa. Nang mga panahon na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, na kwento sa akin ni Charles noon na may pinsan siyang nagtatrabaho sa Brunei at pwede siyang tulungan na makapagtrabaho din doon. Nung una ay hindi ko gusto ang ideya na yon kasi ayokong magkalayo kaming dalawa. Pero kalaunan ay ako na rin ang kumukumbinse sa kanya na tanggapin ang alok na yon ng kanyang pinsan. Kaya nga lang, wala raw talaga sa isipan niya ang magtrabaho sa malayo dahil ayaw niya akong maiwanan at ayaw niya ring malayo sa pamilya niya. Dinagdag niya na ayos naman daw kahit papaano ang kinikita niya sa trabaho tapos ay regular pa siya. Doon ko na nga nasimulang maramdaman na parang may mali na sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut, na parang hindi na ako masaya habang tumatagal. Unti-unti ko na ring hindi nakikita si Charles bilang lalaki na gusto kong makasama sa habang buhay. Lalo na at nararamdaman ko na para bang nakokontento na siya sa simpleng buhay na meron siya. Okay lang sa kanya kahit halos napag-iwanan na siya ng mga tao sa paligid niya. At wala na siyang balak na mag-effort pa para makahabol, Papa Dudut.
magbukas ka pa ng bote ng alak mo. Ang dami pa nitong nandito sa lamesa natin, oh. Sige lang, hindi pa nga ubos ang laman nitong nasa bote ko. Ang dami pa rin itong pulutan natin na sisig at chichirya. Dapat pala puro alak na lang ang dinala ko dito sa apartment mo. Sabi ko naman sa'yo madaming chichirya dito sa place ko. Tapos, bumili ka pa rin ng sisig. Hindi ko naman kasi alam na balak mo palang magtayo ng mini grocery dito sa loob ng apartment mo. Grabe ka naman, Yumi. Hindi ko lang talaga nakain ng mga yan kasi naging busy ako sa trabaho. Pero congrats nga pala sa promotion mo. Salamat! Balita ako, ang laki raw ng itinaas ng sweldo mo ah. Saan mo naman narinig yan? Dun sa pinsan ko na dun din sa inyo nagtatrabaho. So, gaano kalaking tinaas? Makakabili na ba yan ng sariling kondo? Grabe, hindi naman ganun kalaki. Sakto lang para mabigay ko kay nanay yung pinapangarap niya na grocery sa bahay namin. Nice! Tuloy-tuloy na talaga yung pag-asenso nyo. Sana nga kasi ayoko na rin bumalik sa buhay namin dati. Alam mo yun, yung palagi kami nagtitipid sa bahay. Ayoko na ng ganong setup. Sa bagay, may point ka. Sino ba naman ang may gustong makontento sa ganong buhay, di ba? Si Charles. Anong sinabi mo? Wala. Hindi, sigurado ako na may binanggit ka na pangalan. Parang Charles yung narinig ko eh. Yung boyfriend mo ba yung binanggit mo? Wala nga akong binanggit. Huwag ka na nga mag-deny, Yumi. Aminin mo na sa akin ang totoo. Siya ang dahilan kung bakit bigla kang nagyaya na uminom dito sa place ko, di ba? So, may problema ba kayong dalawa? Sige na nga, magkukwento na ako. Wala naman talaga akong problema. Baka ako lang talaga yung gumagawa ng issue sa relasyon namin. Bakit mo naman nasabi yan? Naisip ko lang na baka masyado nang mataas yung ambisyon ko sa buhay. Dapat nakukontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Alam mo, Yumi, hindi naman kita masisisi kasi nga nakita ko kung gaano mo pinaghirapan na igapang ang pag-aaral mo. Alam ko kung gaano mo kagusto na umahon sa mahirap na buhay niyo dati at ginagawa mo lang ang lahat para hindi na kayo bumalik doon. Pero teka, babalik ako. Ano namang kinalaman nun kay Charles? Habang tumatagal kasi, parang hindi ko na nakikita ang sarili ko na siya ang kasama ko na bumuo ng pamilya. Ibig sabihin, hindi mo na siya mahal? Mahal ko pa rin siya. Kaya lang kasi hindi ko na nagugustuhan yung mindset niya. Alam mo yun, yung kontento na siya sa buhay na meron siya ngayon. Okay lang kahit na pag-iwanan na siya ng mga taong kasabayan niya lang mag-aral dati. Pinagtsatsagaan niya yung maliit na sinusweldo niya sa bulok na motel kung saan siya nagtatrabaho. Tapos nung nakaraan lang, niyaya niya pa ako magpakasal. Anong sagot mo? Tinanggap mo? Siyempre hindi. Kasi pag nagpakasal kami at nagkaroon ng mga anak, ano na lang ipapakain niya sa amin? Sa bahay pa nga lang nila, halos maubos na palaging sinusweldo niya tapos dadagdag pa ako. Alisa, kagaya nga ng sabi ko kanina, ayoko nang bumalik sa buhay namin dati. At malakas ang pakiramdam ko na kapag kami ni Charles na nagkatuluyan, mararanasan ko na naman ang buhay ng isang kahig, isang tuka na matagal ko nang iniwanan. Papa Dudut, nararamdaman ko naman na mahal ko pa rin si Charles. Hindi naman ako tatagal sa ganong relasyon kung hindi na. Siguro'y medyo nabawasan lang dahil nga sa mga nangyayari sa amin lalo na sa kanya. Yung hinahayaan niya ang sarili niya na hindi na mag-grow. Hindi pa naman ako yung tipo ng tao na madaling makontento sa buhay. Siyempre kasi lumaki ako sa hirap at ayoko na sanang danasin pa yon ng magiging mga anak ko. Ayoko maging isang kahig at isang tuka lamang kami sa pang-araw-araw. Nakikita ko naman kay Charles na parang ayos lang yon sa kanya, yung ganong klase ng simpleng buhay. Minsan kasi ay naririnig ko na sinasabi niya na hindi na baling naghihirap basta magkakasama ang buong pamilya. At yon ang pinakaayokong sinasabi niya talaga. Papa Dudut, hindi ganon kadaling tapatin si Charles at sabihin sa harap niya na hindi ko gusto ang ganong mindset niya. Na dapat
kung gusto niya talaga na magsimula na kami ng bagong pamilya ay simulan niya na yung baguhin. Dahil hindi ako tatagal sa isang pamilya kung mararanasan ko lang din ang buhay na pilit kong inalisa noon. Kaya naman sobrang nagulo ang isipan ko. Mabuti na lamang at nagbakasyon si Charles sa Tuguegarao kasi 50th wedding anniversary ng lolo at lola niya. Kaya naman kinailangan nilang umuwi ng pamilya niya doon. At sa ilang araw na magkahiwalay kami, doon papadudot ay mas marami akong na-realize. Hi, Be! Be! Ikaw pala! Kailan ka pa nakabalik ng Caloocan? Kagabi lang. Akala ko sa Makalawa pa ang uwi mo. Gusto ko kasi talaga na sinosurprise ka kaya hindi ko binanggit sa'yo. Ikaw talaga? Lika, pasok ka na. Salamat. Upo muna tayo sa sofa. Gusto mo ba ng maiinom? Wag na, mamaya na lang. Ito nga pala oh, may dala akong mga pasalubong galing Tuguegarao. Ay, salamat. Parang ang dami naman itong dala mong pasalubong, Be. Naku, konti lang to. Timpladong suka para kay tita. Carabao beef longganisa para kay tito. O ito naman, peanut candy bar para sa mga kapatid mo. At para sa'yo, ito naman paborito mong chicharabaw. Oh, Lapag ko lang muna dito, ha? Grabe ka naman magpasalubong. Buong pamilya ko talaga ang meron. ganun talaga kasi minsan na lang ako makauwi ng Tuguegarao eh. Nasaan nga pala sila tita? Umalis sila at nag-grocery para sa tindahan ni nanay. Hindi na ako sumama kasi gusto ko rin muna makapagpahinga. Sakto pala yung dating ko kasi masosolo kita dito sa bahay nyo, be. Sira ka talaga. Baka si tatay naman ang dumating tapos mahuli tayo naghaharutan. Pareho pa tayo mapagalitan. Nagbibiro lang naman ako. Namiss lang talaga kita, be. Payakap nga ako. Grabe makayakap, ha? Ang higpit. Pasensya ka na. Namiss kasi talaga kita eh. Halos 2 linggo rin tayong hindi nagkita ah. Ako rin naman, na-miss kita, be. Be, pakasal na tayo. Ha? Alam mo, be, napapansin ko sa'yo, kapag niyayaya kita na magpakasal, bigla ka nalang nabibingi. Kasi naman, nakakagulat yung sinabi mo. Alam mo, mabuti pa, ikuha muna kita ng maiinom. Mamaya na, dito ka lang muna sa tabi ko. Sige na nga. Alam mo ba, be? Ilang beses tinanong sa akin ng mga kamag-anak ko sa Tuguegarao kung kailan daw tayo bubuo ng sarili nating pamilya. Ano naman ang sagot mo sa kanila? Ang sabi ko, malapit na kasi malapit na tayo magpakasal. Bakit mo naman ginawa yun? Alam mo naman na hindi pa nga tayo nagpaplano ng kahit na ano tungkol sa kasal, di ba? Baka mamaya umasa talaga sila na mag-aasawa ka na. Ano naman? Doon din naman tayo papunta eh. Kaya nga niyayaya na kitang magpakasal na tayo. Ikaw lang may ayaw eh. Hindi pa nga pwede. Bakit nga hindi pa pwede? Mag-6 na taon na tayo magkarelasyon. Nasa tamang edad naman na tayo. May regular na rin naman tayong trabaho. Ano pa bang pumipigil sa'yo na pakasalan ako? Ayan! Yang mindset mo at ikaw mismo. Charles, hindi mo ba talaga nakikita? Hindi na okay ang relasyon na to. At habang tumatagal, hindi na ako nagiging masaya sa'yo. Lalo na dyan sa mga plano mo sa buhay mo. Nakukontento ka na sa kung anong meron ka lang ngayon. Ha? Anong sinasabi mo? Okay naman tayo, di ba? Akala ko okay lang sa'yo yung trabaho ko. Natuwa ka pa nga kasi halos sabay tayo na-promote eh, di ba? Sabay nga tayong na-promote pero hindi mo man lang ba nare-realize na halos wala pa sa kalahati ng sweldo kung sinusweldo mo? Be, wag mo naman sanang maliitin yung trabaho ko. Marangal naman yun, tsaka kumikita naman ako ng maayos. Kaya nga hanggang ngayon, napag-aaral ko pa rin yung 2 kapatid ko eh. Ayun na nga eh! May 2 kapatid ka pang
nag-aaral, tapos ang gusto mo, magpakasal na tayong dalawa? Ano na lang ipapakain mo sa mga magiging anak natin? Sa bahay niyo pa nga lang, halos kulang na yung sinusweldo mo, tapos idadagdag mo pa ako? Ano ba talagang plano mo? Iaasa mo na lang sa akin ang lahat, ganon? Ibabalik mo na naman ako sa buhay na iniwanan ko dati? I'm sorry, Charles. Pero hanggat ganyan ang mindset mo, hindi kita kayang pakasalan. Papa Dudut, kagaya ng sinabi ko kanina ay hindi talaga madali ang mag-real talk sa isang tao. Kasi masyado talaga yung mapanakit ng damdamin. Pero minsan kasi kailangan natin gawin yon para matulungan sila. Lalo na sa mga panahong hindi na nila tinutulungan ang sarili nila. Nang sabihin ko kay Charles ang lahat ng bagay na matagal ko nang kinikimkim sa relasyon namin ay nakita ko ang kirot sa mga mata niya. At sa maniwala kayo at sa hindi ay nasaktan din po ako sa mga salitang binitawan ko. Pero yun kasi ang katotohanan. Yun ang mga bagay na dapat malaman ni Charles tungkol sa relasyon namin at sa sarili niya. Papadudot na uwi nga sa pagtatapos ng relasyon ang naging pagtatalo namin ni Charles. May ilang beses na pumunta pa siya sa bahay para kausapin ako at pakiusapan na muling ayusin ang relasyon naming dalawa. Kaya nga lang nang panahon na yon ay buo na ang desisyon ko na bitawan siya. Kasi alam ko na hanggat nakadepende siya sa akin ay hindi niya matututunan na tulungan ang sarili niya. Gusto kong ma-realize niya noon na hindi po pwedeng sa aming dalawa lang umiikot ang mundo. Hindi rin po pwedeng isabay niya ako sa responsibilidad niya sa pamilya niya. Hindi ako nagdadamot pero gusto ko lang talaga na ma-realize ni Charles kung dapat mas tulungan niya ang sarili niya na umangat. At sa paraan na yon ay baka pwede na niyang pagsabay-sabayin na gampanan ng mga responsibilidad na gusto niyang akuin. Ang pamilya niya, ako, at ang magiging sariling pamilya sana namin. Pero hanggat hindi niya naiisip ang mga bagay na dapat niyang isakripisyo, mananatili siyang napag-iwanan ng panahon at mga taong nasa paligid niya. Papadudot pagkatapos ng ilang panunuyo ay tuluyan na ring sumuko si Charles at bumitaw na rin. Hindi ko na siya naramdaman pa noon dahil blinak na niya ako sa lahat ng mga social media. Hindi ko po siya masisisi kasi baka paraan niya yon para makapag-move on sa akin. Kaya nga lang, ako naman yung nagsimulang parang hindi makausad dahil nami-miss ko siya pati na ang presensya niya sa buhay ko. At nang mag-decide ako na kausapin siya para subukan na makipagbalikan sa kanya pagkalipas ng halos 1 taon ay naging huli na ang lahat dahil nakaalis na pala siya papunta sa Brunei para magtrabaho. Papadudot nakaramdam po ako ng lungkot at pagsisisi noon dahil alam ko na ako ang dahilan kung bakit kami naghiwalay. Pero ngayon na mahigit 4 na taon na ang nakakalipas, wala na ang lungkot dito sa puso ko. Nakarating kasi sa akin ang balita na maganda na ang buhay ni Charles doon sa Brunei kasama ang kanyang asawa at mga anak. At least kahit papaano ay may magandang naidulot sa kanya ang masasakit na sinabi ko sa kanya. Pati na rin ang pagtapos ng aming relasyon. May pagsisisi pa rin akong nararamdaman pero baka hanggang doon na lamang talaga ang kwento naming dalawa. Dito ko na rin po siguro tatapusin itong sulat ko dahil medyo naiiyak na ako, Papa Dudut. Aaminin ko na hanggang ngayon ay mahal ko pa rin po si Charles. Kaya wala pa ako naging boyfriend mula na magkahiwalay kami pero alam ko na pagkatapos ng sulat na ito ay unti-unti ko na rin makakalimutan lahat ng kirot ng dahil sa pagtatapos ng relasyon namin ni Charles. Hanggang dito na lamang po ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yumi. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love
Hindi magandang kumuha ng higit pa sa iyong pangangailangan. Dapat isipin pa rin ang iba bukod sa iyong sariling kapakanan. Ikaw kapuso, kaya mo bang hindi man lamang ng kapwa kung nakahain na sa iyo ang maraming grasya? Dear Papa Dudut, sobrang init noon at halos nasa dulong parte na ako ng linya. Umaasa ako noon na sana ay may maabutan pa ako kahit itlog lang na panlaga. Pinagmasdan ko ang mga taong nasa pila at tulad ko ay alam kong nagdarasal din sila noon na sana ay may maabutan pa silang maiuwi mula sa community pantry na yon, Papa Dudut. Ito po ang kwento ng aking pagpila noon sa community pantry kasama ang aking anak na si Nika. Ako nga pala si Cheryl, 40 years old at isang single mom dito sa Dagupan. Mula noong nauso ang community pantry ay wala kaming ibang ginawa ng aking 18 anyos na anak na si Nika kundi ang pumila at umasang may makukuha mula sa mga ibinibigay ng ibang may kaya. May learning disability po si Nika. Hindi naman apektado ang pananalita niya pero sadyang mabagal ang progress ng kanyang isipan. Sa edad niya noon na 18, ang level ng utak niya ay parang sa 7 taong gulang na bata. Kailangan ko rin siyang isama dahil walang mapag-iwanan sa kanya noon sa bahay. Dalawa lang kasi kaming magkasama noon sa buhay, Papa Dudut. Nakita at naramdaman ko ang hirap ng pagpila noon. At may mga pagkakataon nga dati na wala na kaming naaabutan ng aking anak, kundi asin at luya na lamang. Pinatos pa rin namin yon at ginamit ko noon sa pagluto ng lugaw na halos 1 dakot na lamang sa kamay ang bigas na aking ginamit, Papa Dudut. Ang hirap pong maging mahirap, pero ano bang magagawa namin noon? Yon ang sinisiksik ko sa aking utak, Papa Dudut. Ma, Ano yun, anak? pwede na po ba tayong umuwi? Kanina pa po kasi tayo dito. Ang init-init. Para na pong nasusunog tong braso ko, oh. Hipan-hipan mo na lang muna, anak. Mawawala rin yung init na yan. Gusto ko na rin po kasing umuwi. Ang sakit na po kasi ng paa ko. Gusto ko na po sanang umupo. Konting tiis na lang, nak. Malapit na tayo. Ipagdasal mo na lang sana may makuha pa tayong bigas at konting gulay sa community pantry. Ano po ba yung community pantry? Bakit po ba may ganyan? Wala naman po tayong pinipilahang ganyan dati eh. Ang community pantry ginawa para sa mga nangangailangan tulad natin. Tayong mahihirap, Hindi ko pa rin po maintindihan, Ma. Bakit mahirap lang? yaman. Lagi tayong kinukulang sa pera. Kaya ginawa ang community pantry na to para yung mga may kaya magbahagi sila ng blessings nila para sa mga katulad nating nangangailangan. Ano po ba yung mga nakalagay doon na pwede nating kunin, Ma? Lahat ng nakalatag sa mesa pwede nating makuha. Pero dapat yung kailangan lang natin ang kunin natin. Yung itlog po, ilan po yung pwede nating kunin? Kung para sa ating dalawa, sapat na yung 2 o 3. Depende sa iluluto ko mamaya. Ano po ba yung meron pa? Di po kasi makita eh. Ang dami kasi nakapila. Humaharang sila sa akin eh. Merong instant noodles, gulay. Kanina may prutas dyan pero mukhang naubos na rin. Teka ano pa? Ayun, meron ding asukal, patis, kape at face mask. Ayun anak, dapat pala makakuha tayo ng face mask kasi hindi pa ako nakakapaglaban nung sa atin. May pera rin po ba doon, Ma? Minsan meron. Depende yan anak sa magbibigay.
Pwede po bang magsulat doon ng gusto natin? Para yun na lang po yung ibigay nung mayayaman. Naku anak, hindi pwede. Kung ano lang yung kayang ibigay ng may kaya, yun lang ang dapat nating tanggapin at kunin. Magpasalamat na lang tayo at meron pa ring mabubuting puso na handang tumulong kahit hindi naman kailangan. Ma, Ano yun anak? bakit po ba tayo mahirap? Hindi ko makalimutan ang naging tanong na yon ni Nika, Papa Dudut. Hindi ko rin alam ang isasagot sa kanya noon. Bakit nga ba kami mahirap? Yan din ang tinanong ko noon sa sarili ko. Dahil ba yon sa pagiging single mom ko? Iniwan ako noon ng tatay ni Nika 1 buwan after ko siyang maipanganak. Wala akong ibang choice kundi ang buhayin siyang mag-isa. Kinaya ko naman. Naging isa kong sales lady sa isang tiyangge at kinaya naman ang sahod ko noon na buhayin kaming dalawa. Pero dahil nga sa pandemya nadamay ako noon sa mga natanggal. Sinubukan ko namang humanap noon ng trabaho pero nabigo ako, Papa Dudut. Kaya naman nagsimula ako na pumila sa mga community pantry para mabigyan ng solusyon ang kakulangan namin noon ng pangtusto sa pang-araw-araw. Halos araw-araw nga noon nakapila kami. Hindi ko naman yon ginustong gawin pero gipit na kasi ako. Wala na akong ibang naisip na pagkukunan ng pera para sa amin ni Nika. Bilang isang ina, hindi ba't gagawin mo ang lahat para hindi ko malamang sikmura ng iyong anak? Ito na lamang, Papa Dudut, ang mga katagang sinabi ko sa sarili ko para lamang lumakas ang loob kong pumili ng mga produktong libre sa community pantry. Ma, Ano yun? bakit po kailangan nating pumunta sa ibang barangay para makapila sa community pantry nila? Wala na po ba yung sa barangay natin? Nakita mo naman kanina na konti na lang ang natira doon, di ba? Puro kamati, sibuyas at asukal. Meron pa naman tayo noon. Kaya tayo andito sa ibang barangay? Oo anak, balita ko kasi mas marami yung binibigay dito tapos konti lang yung mga nakapila. Mas makakapili pa tayo kumpara ron sa barangay natin. Kung gano'n naman po pala, di kumuha na lang po tayo ng marami para hindi na tayo pipila bukas. Nakakapagod kasi yung pabalik-balik Nasilip ko po may mga candy din doon. Kukuha po ako ng marami ha. Kasi yung sa barangay natin wala namang candy Pwede po ba ma? Bibigyan ko rin yung mga kapitbahay natin. Anak, nakikita mo ba yung karatulang nakasabit sa pantry? Opo. Pwede bang basahin mo? Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha ba batay sa pangangailangan. Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha batay sa pangangailangan. Tama po ba, Ma? Alam mo ba kung bakit nila nilalagay yan dyan? Hindi po. Ibig sabihin lang niyan, ang dapat mo lang ibigay ay yung kaya mo. At para naman sa mga kukuha, dapat di sobra. Kunwari, kukuha ako ng noodles para sa atin. Ang kaya lang naman nating ubusin 2 o kaya 3 noodles. Yun lang dapat ang kunin ko. Pero kasi Ma, gagamitin naman natin yung sobra para sa ibang araw. Para di na tayo laging nakapila dito. Nakakapagod din kasi. Alam kong nakakapagod pero kailangan nating magtiis. Hindi lang tayo ang mahirap at nangangailangan. Marami ring iba na dapat makakuha dyan, hindi lang tayo. Bakit po yung ibang nakapila kanina?
Sobrang dami nung kinuha nila. Yung isang lalaki nga, halos hindi na niya mabuhat sa dami ng delata na kinuha niya eh. Yung isang matandang babae naman, nahulog na ng nahulog yung mga kinuha niya kasi hindi na niya kayang dalhin sa dami. Tuwang-tuwa pa nga po sila, marami silang nakuha eh. Gumaya na rin tayo, ma, para masaya na rin po tayo. At sa tingin mo, tama ba yon? Sa tingin mo, sinunod ba nila yung nasa karatula? Hindi po, pero... Wala nang pero-pero anak. Kukuha lang tayo ng sapat para sa ating dalawa. Hindi naman tayo mauubusan. Meron pa ring ibang community pantry na pwede nating puntahan. Hindi lang tayo ang may kailangan yan. Kawawa naman yung ibang mauubusan kung kukunin natin lahat, di ba? Nakakapagod po kasi pumunta araw-araw sa community pantry eh. Lalo po kapag sa ibang barangay pa tayo pupunta. Ang hirap po maglakad. Nakakapaso po sa braso yung init eh. Kailangan eh. Sige po. Ngayon lang naman to habang wala pa akong trabaho. Pasensya na anak ha at kailangan mong magtiis. At kung kailangan mong pumila rito imbes na maglaro na lang sana. Ayos lang po yun, ma. Ang importante, masamahan kita. Nahihiya ako kay Nika Papadudot dahil nga sa hindi ko siya mabuhay dahil sa kapos ako. Kinakailangan niya tuloy dalhin ng sakit ng binti sa kakatayo at kakapila. Naawa rin ako sa kanya habang pinagmamasdan ko siyang naiinggit sa ibang batang naglalaro samantalang siya ay nakapila sa initan. Naisip ko kung may ibang paraan lang sana para hindi na kami pumila ay hindi na sana namin yon nararanasan pa. Nasaktan ang puso ko bilang isang ina habang pinagmamasdan ang mga mata niyang punong-puno ng pagod at inggit. Naisip ko nga rin na sundin ko na lang kaya ang sinabi ni Nika na kumuha ng sobra. Pero napailing na lamang ako noon. Hindi yon pasado sa aking prinsipyo, Papadudot. Nasaktan na nga ang pride ko na pumila noon sa community pantry tapos manlalamang pa ako. Naisip ko noon na kahit prinsipyo na lamang at dignidad ang meron ako sa mga panahong gipit ako ay hindi ko hinayaang maging masama ang anak ko dahil lamang kapos kami. Kung nagawa ng iba ay hindi naman ibig sabihin ay gagawin ko na, hindi ba? Papadudot, muli na naman kaming pumila noon kinabukasan. Plinano na lang naming kumuha ng sardinas at sayote na uulamin namin sa gabi. Habang nakapila ay nilapitan kami ng kapitbahay namin na si Tisay, kaedad ko rin. Tisay ang palayaw niya dahil masyado itong pumuti dahil sa kakainom noon ng mga mumurahing gluta at paggamit ng Kojic na sabon. Kumpara sa amin, mas nakakaangat ang buhay ni Tisay. May sari-sari store ito noon, ang kanyang asawa naman ay isang dicer noon sa isang grocery store. Hindi ko naging ka-close si Tisay at bukod kasi sa pagiging tsismosa nito noon, may ugali din siyang abusada. Kaya hindi na ako nagulat noong nakita ko siyang maraming bitbit mula sa community pantry. Napailing na lamang ako at naawa para sa ibang kasamahan kong nakapila. Panigurado na naisip ko na konti na naman ang maiuwi naming mga nakaabang pa dahil sinagad ni Tisay ang pwede niyang makuha. Sinubukan kong umiwas ng tingin sa kanya pero nakita ako nito at agad na nilapitan. Cheryl! Oh, Tisay. Mukhang nakarami ka sa pantry ah. Naku, pangatlong balik ko na nga to eh. Di ko nga alam kung bakit ako kumuha ng asin at itlog eh. Marami namang ganito sa bahay. Grabe naman. Nagtatlong balik ka talaga? At bakit hindi? Libre naman yun para sa lahat ah. Pero paano naman yung ibang nakapila rin? Marami rito kanina pa nakaabang. Tignan mo yung mga nasa harapan ko. Halos nanunuyo na yung balat dahil sa init ng panahon. Sus, marami pa namang nakalatag doon. Kung sakaling maubusan sila, pwede pa rin naman silang bumalik kinabukasan ah. Marami namang magbibigay. Di nauubusan ng mayaman sa mundo, Cheryl.
Masama po yan, Ate Tisay. Anong masama? Yung kumuha ng sobra. Dapat magtira pa rin tayo sa ibang nangangailangan. Aba, ay sino naman nagsabi sa'yo niyan? Si mama ko po. Binasa niyo po ba yung karatula sa pantry? Kumuha lang batay sa pangangailangan. Eh marami akong pangangailangan eh, kaya marami rin ang kinuha ko. O, di ba? Binatay ko lang sa kailangan ko. Lusot! Eh bakit po kayo kumuha ng itlog at asin kung sinabi niyo po kanina na hindi niyo naman kailangan yan? Eh kasi... Ay nako, Cheryl, kung ano-ano ang tinuturo mo sa anak mo. Pati ako nangungunsumi sa pag-i-explain eh. Tama naman siya. Dapat di ka kumukuha ng sobra. Nakakaawa naman yung hindi pa nakakakuha. Marami pang nakapila. Paano kung mas kailangan nila yan kesa sa'yo? Yung asin, yung itlog, marami ka pa niyan. Baka pwedeng ibalik mo na lang para makuha nung ibang mas may kailangan. Eh di pumunta sila sa ibang community pantry. Dun sigurado di sila mauubusan ng asin. Yung pagod kasi ang pinag-uusapan dito. Mahirap yung pumila ka at mag-uubos ka ng lakas at oras para rito, tapos pagdating mo sa pantry wala ka na pala makukuha. Nakakasama yun ang loob sa totoo lang. Kaya wag niyo na pong ubusin. Ibalik niyo na po kahit 4 na itlog lang po. Please po, para makakuha din kami. Alam mo, Nika, pasalamat ka, cute ka at nasa mood ako. Pero bilang mabuting kapitbahay, ibibigay ko na lang sa inyo ang 3 itlog na to. Masarap yan ihalo sa noodles. Meron pa ako nakitang noodles doon, mga 8 pa yata. Sana maabutan nyo. Salamat po, Ate Tisay. At ito pa, may ituturo ako sa inyo kung sakaling magbago lang ang isip nyo at ang prinsipyo nyo. Ano po yun? Ayos na, Tisay. Salamat na lang dito Kailangan huwag ka magsusuot ng magara. Dapat itsurang mahirap ka talaga para kahit kumuha ka ng marami, hahayaan ka nila. Eh kasi nga kailangan mo, di ba? Mukhang kailangan mo. Pwede ka rin magkwento ng kahirapan mo. Pwede kang mag-imbento ng sasabihin mo para kaawaan ka nila. Tingnan mo, sila pa ang magkukusang magbigay ng marami sa'yo. Pwede po pala yun, Ma. Hindi naman kailangan gawin yan, Tisay. Hindi magandang gawain yan. Ayaw naming mang-abuso. Ano ka ba naman, Cheryl? Eh sa ating dalawa, dapat ikaw nga ang gumagawa nito at hindi ako. Alam kong wala ka ng trabaho ngayon at kailangan mo to. Concern lang naman ako sa'yo at sa anak mo. Kung di ka kukuha ng sobra, paano ka? O siya, mauna na ako. May pupuntahan pa akong ibang community pantry mamaya pag naiuwi ko na lahat ng to. Nainis ako kay Tisay at nahilan niya noon si Nika sa mga kalokohan at pagiging abusado niya. Kaya nga ayaw ko noon na lumapit-lapit si Nika sa kanya dahil alam kong wala itong maidudulot na maganda sa anak ko. Ilang beses akong kinumbinsin ni Nika na sundin namin ang ginawa ni Tisay. Pero ilang beses ko ring sinabi sa kanya na hindi namin yon kailangang gawin. Opo, mahirap kami. Pero hindi naman ibig sabihin noon ay mga abuso na kami. Naisip ko lang na nakakahiya naman sa mga namimigay kung sobra-sobra naman kami sa pagkuha. Sinubukan kong ilayo si Nika kay Tisay lalo na sa pagpila noon sa mga community pantry. Pero hindi nangyari yon. Nakasabay ko pa rin siya ng ilang beses at talagang pinaninindigan niya na kumuha ng kukuha kahit na hindi naman niya talaga totoong kailangan. Wala akong ibang nagawa noon kundi ang magdasal na sana ay hindi niya malason ng tuluyan ang utak ng anak ko. Ayoko magaya si Nika sa iba naming gahaman at hindi na naisip ang kapakanan ng iba na kapitbahay. Gusto ko noon na kahit kabutiang loob lamang ang maiambag ko sa anak ko, pero naging imposible yon dahil kay Tisay. Ito na naman siya. Langit, magpaulan ka ng pasensya. Sana bumaha ng pasensya para hindi tumirik ang mga mata ko sa pagkabwisit. Ano po sabi niyo, Ma? Hindi ko po kayo narinig. Wala anak.
May binibilang lang ako sa utak ko. Binibilang ko lang kung ilang okra yung kukunin ko para sa ating dalawa. Cheryl, grabe to. Parang di naman ako kilala. Di pa lumingon kanina pa kita tinatawag. Deadma lang? Ganda yan? Ikaw pala, Tisay. Di kasi kita nakilala sa suot mo. Ito bang suot ko? Sinuot ko lang yung sombrero at maluwag na t-shirt ng asawa ko para di ako makilala. Ang daming butas nitong t-shirt ko, no? Kaya mo bang bilangin? Makilala saan? Kasi medyo stricto yung nagbabantay ng pantry ngayon. Kaya kailangan may pa-change costume ako. Kanina nakasandal shorts lang ako, tapos nakalugay. Ngayon naman itong suot ko. Pormahang tomboy. Nagpalit ka ba ng damit para makaulit ka sa community pantry? True! Ang galing ko, di ba? Ano ka ba naman, Tisay? Pwede naman kasing pumila sa mga susunod na araw. Di mo naman ganun kakailangan Kung meron ka pang stock sa bahay nyo, pagtiisan mo muna. Ay naku, araw-araw naman akong pumipila talaga para pangdagdag dun sa benta ko sa tindahan ko. Pinebenta mo ang mga nakukuha mo rito? Hoy, ano ka ba? Huwag ka maingay. Mamaya kuyugin ako ng mga tao rito Kukuyugin ka talaga kasi mali ang ginagawa mo. Yung mga nakapila dito, gusto lang nilang may makain sa araw na to. Gusto lang nilang maitawid ang araw na to dahil kapos sila, pero ikaw pagkakakitaan mo lang? Huwag mo na nga akong konsensyahin dyan. Di rin yan epekto. Matagal na akong iniwan ng konsensya ko. Ikaw nga dapat ang pinapangaralan ko rito Alam mong kapus na kapus ka. Mas kapus ka pa kaysa sa ibang nakapila. Pero kung kumuha ka, para kang ibon. Yung sapat lang at kaya ng tiyan mo. Paano kung sa susunod na araw wala ng pantry? Di nga ka. Ma, mukhang tama po si Ate Tisay. Thank you, Nika. Kasi ma, mukhang mauubusan na naman tayo. Yung iba ang daming kinuha. Hindi naman sila mukhang mahirap. Pero paano po tayo? Hindi dapat ganun, anak. Mali yun. Pero mali po ba na kumuha ng sobra para masiguradong may makakain tayo bukas? Buti pa tong anak mo, Cheryl, nag-iisip. Naku, sino ba talaga sa inyo ang nanay? Naaawa na rin kasi ako sa inyo, ma. Lagi po kayong malungkot kapag wala na tayong nauuwi sa bahay. Tapos, lagi pa tayong nabibitin po sa kinakain natin. Hindi po maganda sa pakiramdam na matulog na kulang sa pagkain. Mas gusto ko pang magutom kaysa makapang-abuso. Pero ako, ma, ayoko pong magutom. Ayoko rin naman, anak. O pero siya, maiwan ko na kayo dyan Inantok na ako bigla sa away niyong mag-ina. Nalungkot at naawa ako noon kay Nika, Papa Dudut. Pero pinilit ko pa rin pinaunawa sa kanya na mali ang sinabi ni Cheryl. Sinabi ko rin na mali ang ginawa noong ibang taong nakita niya na sobrang dami ng kinuha. Sinabi ko rin sa kanya na hindi porket walang sumasaway ay dapat na naming gayahin ang ginagawang mali ng iba. Hindi porket ginawa ng iba ay gagawin na rin namin. Ito ang huling sinabi ko sa kanya. Tumango lamang siya noon pero alam kong hindi siya sumang-ayon sa akin. Nainis pa ako noon, Papa Dudut, noong nakita kong marami ang katulad ni Tisay. Ang daming kinuha, di na halos nag-iwan sa iba. Nalungkot ako. Hindi para sa amin ni Nika, kundi para sa iba na kumakalam na rin ang sikmura noon pero walang magawa kundi ang umuwi na lamang. Ayokong mamuhay sa mali noon si Nika, Papa Dudut. Kaya nga kahit halos nalaso na noon ni Tisay ang utak niya, ay hindi pa rin ako napagod na ipaalala sa kanya ang prinsipyo ko. Mali, Papa Dudut, ang manlamang. Mali ang mga abuso. Ito ang naging paulit-ulit kong sinasabi sa kanya noon. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Naghanap ako ng trabaho para hindi na kami pumila sa community pantry, Papa Dudut. Hindi na kasi maganda ang nakikita noon ni Nika. Puro kasakiman ang nakita niya sa mga pila sa community pantry. Naisip ko na kapag tumagal na ganito ay baka magaya na rin si Nika sa kanila.
Hindi ko hinayaang mangyari yon, Papa Dudut. Kaya kahit alam kong mahirap ay sinikap ko noon na makahanap ng trabaho pero nabigo ako. Nangutang na lamang ako sa ibang kamag-anak ko noon kahit konti lang, pang raos lang. Sinabi ko kasi sa sarili ko na hindi na kami pipila sa mga community pantry. Pinaalala nila sa akin na huwag kong talikuran ang pagkuha ng kailangan namin sa pantry dahil mas practical yon. Pero mas inuna ko ang prinsipyo ko. Sobrang tinipid ko kung ano ang meron na lamang kami. Hindi ko inalintana ang hirap ng pagtatawid sa aking prinsipyo. Kung ito ang paraan para maging mabuti ang anak ko. Ma, Oh, bakit po hindi na tayo pumipila sa mga community pantry? hindi naman natin kailangan. May natitira pa tayong pera rito. Kapag naubos na po ba ang pera natin, babalik na tayo sa pagpila? Kailan po kaya? May naisip na po ba kayong kukunin natin? Hindi ko pa alam, anak. Pumila na kaya tayo, ma. Tapos ipunin natin yun para may imbak tayo. Kuha na tayo ng marami. Parang si Ate Tisay. Tutulungan naman kitang magbuhat, ma. Pwede nga po yung tinuro ni Ate Tisay eh. Yung mauuna po kayong pumila. Tapos ako naman yung susunod sa inyo. Para makarami tayo. Hindi iisipin ng nagbabantay na iisang bahay lang tayo. Tsaka po, isuot natin yung mga sirang damit natin. Makakatulong po yata yun. Di ba paulit-ulit kong sinasabi sa'yo na mali ang manglamang? Mali ang mang-abuso at mali ang manloko? Parang hindi ka naman natututo. Pero ma, kailangan din kasi natin yun. Alam ko namang konti na lang ang pera mo dyan eh. Gusto ko lang naman pong hindi na kayo mamroblema kung ano yung pagkakasyahin yung pagkain natin sa araw-araw. Nanay ako. Alam ko kung paano pagkasyahin kung ano man ang meron tayo. Huwag ka nang masyadong mag-alala dyan. Tulungan mo na lang ako maglaba mamaya. Sobrang nipis na po ng sabon. Bimpo na lang po at 3 panty sigurong kakayanin nun. Umutang ka muna sa tindahan. Sabihin mo bukas ko babayaran. Doon po sa tindahan ni na Ate Carol, hindi na daw po sila nagpapautang ngayon, ma. Bukas na lang tayo maglaba. Kapag may sobra sa ipang bibili ko ng pagkain natin mamaya, bibili tayo ng isang sabon. Teka, may sabong panligo pa naman tayo, di ba? Makapal-kapal pa yon, baka pwedeng yun na muna ang gamitin natin para hindi na tayo matambakan ng labahan bukas. Ay, Oh, bakit? nalulungkot po kasi ako, ma. Kasi Kasi mahirap po tayo. Kailangan natin laging magtiis, magtipid. Nalulungkot ako na puro tayo lugaw. Nalulungkot ako kasi wala kayong masyadong pera sa bulsa nyo. makakaraos din tayo, anak. Matapos lang ang pandemyang ito, promise ko sa'yo hindi na lugaw ang laging kakainin mo. Bakit po kasi tayo mahirap, ma? Bakit yung iba naman mayaman? Hindi naman yata tama yun. Anak, ang importante, namumuhay tayo ng... Marangal. Alam ko na po yan, ma. Lagi niyo pong sinasabi sa akin yan. Pero paano naman po yung gutom natin? Mabubusog ba tayo kapag araw-araw tayo magiging mabuti? Papadudot, muli ay hindi na naman ako nakasagot kay Nika. Matalinong bata po si Nika at alam kong marami itong nalaman sa kanyang paligid kahit sa murang edad niya. Kaya nga naging maingat ako sa kanya sa pinapakita ko. Naging maingat din ako sa mga taong pinapalapit ko sa kanya dahil gagayahin niya ang mga taong ito hanggang sa kanyang pagtanda. Nalungkot lamang ako, Papa Dudut, na sa ganong edad ay nakita niya ang kahirapan namin. Hindi ba't dapat walang ibang iniisip ang mga bata kundi ang paglalaro lamang?
Kinabukasan nga matapos ang naging pag-uusap naming yon ni Nika ay muli na naman kaming pumila sa community pantry. May nais akong gawin noon. Kinakabahan ako sa plano ko pero gusto kong ituloy yon. Maaga kaming pumila noon at dinamihan ko ang pagkuha sa pantry. Hindi ko na nga halos mabuhat noon sa sobrang dami. Tinulungan lamang ako ni Nika at nagtaka rin ito sa ginawa ko pero sumunod lang din siya, Papa Dudut. Ma, bakit po ang dami ata nating kinuha ngayon sa community pantry? Ayos lang yan, anak. Hawakan mo mabuti ang mga nakuha mo. Kaya ko naman pong dalhin to. Tara na po. Maya-maya, hintay pa muna tayo ng konti. Bakit po? Pipila pa po ba tayo? Nakita nyo naman pong wala na halos natira sa mesa ng pantry. Nakuha na nga po yata natin lahat eh. May hinihintay lang ako. Hindi na tayo pipila, dito lang tayo sa gilid. Sige po. Cheryl, Nika! Wow, ang dami niyong nakuha ha? Sabi sa inyo, di nyo naman kailangan tipirin ang sarili nyo sa paghingi. Tama ka nga. Maganda nga na marami kaming kinuha. Bukas pipila ulit kami. Mas marami ang kukunin namin bukas. Teka nga, ngayon ka lang ba pipila? Oo, dumating kasi yung nag-deliver ng soft drinks kanina. Kailangan kong bantayan at baka makabasag na naman. Sakit talaga sa ulo yung mga yun. Ganun ba? O sige, pila ka na ron. Oo, teka, sandali lang ha. Hintayin niyo ako para sabay-sabay na tayong umuwi. Ma, wala na po halos natira dun sa pantry. Bakit nyo pa po pinapila si Ate Tisay? Makikita mo kapag bumalik siya rito. Oh, Tisay! Wala ka atang nakuha. Walang-wala talaga! Simot na simot yung noodles at dilate! Tingnan mo yung iba dun oh! Nagtsatsaga sa kung ano na lang yung meron! Kawawa naman sila. Kawawa talaga! Kinuha mo halos lahat ng meron dun eh! Di ka man lang nagtira! Di mo man lang iniisip yung iba? Teka, di ba nga ikaw ang nagsabi na kumuha lang ako ng kumuha ng marami? Sa'yo nagsimula to, no? Oo nga po. Yung po lagi niyong sinasabi kaya siguro kumuha ng ganito karami si Mama. Pero paano naman kaming late pumila? Wala na kaya kaming naabutan? Di ba ganito rin naman ang ginagawa mo dati? Ilang ulit kang kumukuha ng sobra kahit na walang natitira sa iba? Tumatawa ka pa nga eh. Ikaw ang pinag-uusapan dito? Ganyan na ba ang gusto mo makita ng anak mo? Maging sakim at abusada? Asan na yung prinsipyo mo? Kaya ko nga ginagawa to ngayon para malaman at makita ni Nika kung ano yung hindi niya dapat gayahin. Labo mo magturo! Naintindihan ko po ang gustong sabihin ni Mama, Ate Tisay. Mali nga kumuha ng sobra at hindi magtira para sa iba. Nakita niyo po ba yung karatula na yon? Magbigay ayon sa kakayahan. Kumuha batay sa pangangailangan. O ngayon? Siguro naman po naintindihan nyo kung ano ang gustong sabihin nun sa atin. Kumuha ka na rito ng kailangan mo. Magtira ka lang ha dahil ibibigay ko pa yan sa ibang hindi nakakuha kanina. Sigurado ka ba? Oo. Wala naman akong balak kunin yan lahat para sa sarili ko. Gusto lang kitang turuan kung ano yung tama. Ibibigay ko naman yan sa iba at sa'yo. Sana po sa susunod, hindi na po tayo manglamang. Hay! Ona! O siya, pengin itong meatloaf tsaka okra. Gusto ko tong ulam mamaya eh. Hindi ko to bebenta, promise. Yan lang po ba? Oo, ito lang kailangan ko. Salamat, Cheryl ha. Pinamahagi ko rin ang araw na yon ng mga nakuha ko mula sa pantry at kinausap ko noon ng organizer at sinabi ko ang bala kong gawin. Pumayag naman siya at inayaan ako noon na hakutin ang mga pagkain sa mesa at hindi ko naman yon sinolo. Gusto ko lang maturuan ng leksyon noon si Tisay. Nag-work naman Papa Dudut at mula nga noon ay hindi na siya nanguha ng higit pa sa kanyang kinakailangan. Natuto siyang magtira para sa iba at natuwa kami
ni Nika. Natapos na ang community pantry sa aming lugar at napapangiti pa rin ako kapag naaalala ko ang mga naging karanasan namin. I-update ko lang kayo sa nangyayari ngayon sa buhay ko ha. Yaya po ako ngayon ng anak na organizer ng community pantry na nakausap ko po dati. Naawa ito noong nalamang wala akong trabaho. Maliit lang ang sahod ko pero masaya ko dahil marangal po ito. Ikaw, ano ang kwentong community pantry mo? Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Cheryl. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.